Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Kabataan, makisabay ka na. Kahit may pandemya, huwag madismaya. Dahil ang solusyo'y nakabang na, sabay tayong matuto at magsaya. Ikaw at ako, sabay switch on na. Tara na matuto na in 3, 2, 1, let's go! TV, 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 Aralan. TV, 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 kasiyahan. TV, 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 Kaalaman! halina Sumama sa bagong paaralan. Pa para pa pa. Pa para pa pa pa. Sariling galing ay paiitingin. Kaalaman ay huwag patigilin. Karagdagang talino ay matutuklasan na. Buksan ang TV, sarili ihanda. Kayang ballpen at papel, tayo'y matutunan. Tara tumutok na! 3, 2, 1, let's go! TV, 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 Aralan. TV, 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 kasiyahan. TV, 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 Kaalaman! halina Sumama sa bagong paaralan. TV, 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 Aralan. TV, TV, TV. Kaalaman. TV, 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 Karunungan! Halina't matuto sa makabagong paraan. Ang isip ang tabo. Handang isip handa bukas. Halina sumama sa bagong paaralan. Responding to the challenge nowadays, embracing the new normal stitch ways. The Visayas Central Elementary School is ready to air lessons for your modules. Oh, laging handa, tutulungan ka, kaya wag kang mag-alala. Kahit ito'y kakaiba sa nakasanayan na, tumutok na at makinig nang masanay ka pa. Sa pagsagot ng module mo, di ka nag-iisa. Responding to the challenge nowadays, embracing the new normal stitching ways. The Visayas Central Elementary School is ready to air lessons for your modules. Oh, na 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 hey, na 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 hey, na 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 hey. AM radio for a good start. You are now listening to New Visayas on Air 99.0 AM radio for a good start.
Paminog ka sumanaman migtopul to langit, woy migtumpi to tanok kasublan maroson no kunog kailingan. Kamig balin tutuan noy, no sob-sob to kanamin gaynawa, woy migpunan to kanamin umul tumolo na anon na, no migpogpono so init ampaw to ingod. So ini kay kunto manaman amoy no ritipursan to langit og sampit tumaroson nun ngaran na, dumat to kay kon mo panisingan na, kakalayag tahon liyag karang panayangan na, pamulingan mandalingan, woy tumo dumapad sublapad erit habikala namigbahayan nuto katongoda tepog nongnong tepog pataha oyog patanud-tanud kanami tematolos nun tularo no nakabaglit get ampot kawayhana oyaw kaasolom duok kaupianan na, woy katubungan na, magbabayo sa ini ka din tugtubaron na, igbohoy kuro diyo koy ko ka magbabayon mamintoran manama no olog nogdayrayon. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم اجمع شمل الأمات والنصارى والمسلمين في الفلبين وسلط مجتمعنا هذا بالسلم والأمن والتقدم في وطننا هذا آمين يا رب العالمين اللهم ارفع عنا البلاء والوباء والزلازل وسيء الأسقام وما ظهر منها وما بطن خاصة كوفيد-19 المنتشرة في العالم يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم آمين يا رب العالمين. Almighty Father, Creator of heaven and earth, we adore and worship your holy name, our healer, baptizer, Savior, and coming King. We stand in awe to your every creation in land, seas, and air. We humble ourselves, asking for forgiveness for our trespasses. Purify us, cleanse us, make us worthy to call upon you. We thank you, God, for the salvation you freely gave through Jesus. Today we call unto you to bless us and be a blessing to others. Empower our leaders, our teachers, give courage to the parents and inspiration to the young ones. May we always celebrate life and love. May we always acknowledge that without you, we are nothing. This we pray in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Isang layunin, edukasyong may kalidad ay makakamit, kalinangan ay paitin, pagiging positibo ay pananawigin, isang diwa, isa sa gawa, para sa ikabubuti ng kapwa, naniniwala na pagmamahal sa bayan ay solusyon sa kinabukasan. Edukasyon sa Panabo, panalo, Panaboan, sigurado. Sangay ng lungsod ng Panabo, aming liyag, minamahal ng may kapal. Bayan ay labis na mamahalin,
pantay-pantay na pagtingin, ibabahagi ang katotohanan. Bawat bata ay may karapatan, sama-sama sa pag-abot ng tagumpay. Di susuko sa mga pagsubok sa buhay. Babaunin ang karunungang natutunan, maging mabuting halimbawa sa karamihan. Edukasyon sa Panabo, Panalo, Panaboan, sigurado. Sangay ng lungsod ng Panabo, aming liyan, minamahal ng may kapal. Ang aming hangarin ay itatatak sa aming puso't damdamin, maglilingkod ng buong katapatan. Aming liyan, minamahal. Nag-iisa at natatangi ka sa walang hanggan ng lungsod ng Panabo. Panabo. Gising sa umaga, mundo'y naging iba. Si COVID-19, bigla lang dumating. Tayo ay lockdown at home quarantine. At kailangan pa may social distancing. Nalulungkot ka ba? Ika'y nababagot. Huwag mag-alala dahil kami ay may sagot. Gabay sa iyong pagbasa, si mama at papa, si ate, si kuya, pati na rin si lolo at lola. Sa Reading Delights, tuloy ang pagbasa. Sa Reading Delights, tuloy ang ligaya. Bawat bata, bumabasa. Kahit panahon ng pandemya, we embrace the new normal. Tuloy ang pagbasa, tuloy ang ligaya. Oh, oh. Tuloy ang pagbasa. Oh, oh. FF Panabo City, ito ang ating bida. Reading the Lights, ito ang ating programa. Sinusulong ang love sa pagbabasa. Ipagpatuloy natin ang nasimula na. 8-week curriculum ating ipinatupad. Home remedial reading ay namayagpag. Modular at radio-based learning modalities. TV online ay di pa huli. Sa Reading Delights, tuloy ang pagbasa. Sa Reading Delights, tuloy ang ligaya. Bawat bata, bumabasa. Kahit panahon ng pandemya, we embrace the new normal. Tuloy ang pagbasa. Sa Reading Delights, tuloy ang pagbasa. Sa Reading Delights, tuloy ang ligaya. Bawat bata, bumabasa. Kahit panahon ng pandemya, we embrace the new normal. Tuloy ang pagbasa, tuloy ang ligaya. Oh, oh.
innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Maayong buntag New Visayas, maayong buntag Panabo City, mabuhay po ang Panabo City Division. This is, or today is Friday, and when it is Friday, it is, yes, it's Reading Day. Ako po ang inyong lingkod, Ma'am Sheila Marie S. de los Reyes, at ako po ang inyong makakasama ngayong episode na ito dito lang sa ating Unlimited Stories for Reading Delights, the School Head Edition. Ayan, yan po ang ating maririnig at mapapakinggan ngayong umaga. Handang-handa na ba tayong makita na ibabahagi sa atin ng ating mga school heads dito sa Panabo City Division? Yes, tamang-tama po. Tamang-tama ang iyong narinig na ang ating mga storytellers ngayong umaga ay nagmula dito sa Panabo City Division ang mga school heads natin. Ayan, handang-handa na ba tayo na mapakinggan ang kanilang mga panibago at magagandang istorya na kapupulutan natin ng magagandang aral? Ayan po. Sigurado na tayong lahat ay excited na ngayong umaga na ma-witness ang ating mga school heads na sila naman ang magbabahagi sa atin ng mga kwento dito sa Unlimited Stories for Reading Delights. Ayan, magpapasalamat kami sa ating mga school heads dito sa Panabo City Division because they also accepted the challenge to become one of the story readers here in Unlimited Stories for Reading Delights. At bago po natin sila mapakinggan, of course, babatiin muna natin ang ating mga DepEd officials headed by our Schools Division Superintendent, Dr. Reynante S. Solitario. We are saying good morning po, sir. And of course, to our ASDS, Ma'am Febigay L. Refamonte, and of course, to Sir Januario Yamota, our CID Chief, Ma'am Eileen B. Añanuevo, our SGOD Chief, sa lahat po ng ating mga Education Program Supervisors. And of course, sa ating Program or Education Program Supervisor, as well as our English Reading or Division Reading Coordinator, Ma'am Maria Perpetua Angelita G. Suelto. And of course, sa ating ding Education Program Supervisor in Filipino, Sir Peter Mijares, and of course sa ating Education Program Supervisor in MTB, Ma'am Juan Aguilar, and of course, ito din, ang ating Education Program Supervisor in Araling Panlipunan, Ma'am Marisa V. Hayoma, at sa lahat po ng ating mga Education Program Supervisors dito sa Panabo City Division. Magandang umaga po. At sa lahat ng ating public, elementary, and secondary school heads. Ayan, magandang umaga. Hindi din natin kakalimutan na batiin ang ating mga magulang, ang ating mga estudyante, ang ating mga learners dito sa Panabo City Division, and of course sa lahat din ng mga guardians at sa lahat ng mga nanonood sa ating dito live via Facebook, and of course nanonood din sa atin dyan sa Panabo Cable TV Channel 1 at sa lahat po ng nanonood sa ating Facebook Live, YouTube, and of course sa ating Panabo City DepEd Division page. Ayan po. So, dyan sa lahat ng ating mga manonood, magandang umaga at hindi din natin kakalimutan na batiin ang ating mga suking tagapakinig dito sa 99.0 AM Radio for a Good Start of New Visayas Central Elementary School. Magandang umaga din po sa ating mga tagapakinig dyan sa Himpapawid. Ayan. So, this time, patuloy po natin tatangkilikin or nagpapasalamat din kami sa patuloy ninyong pagtangkilit sa ating mga episodes dito sa ating Unlimited Stories for Reading Delights. Huwag natin kalimutan na mag-comment at magbigay ng mga reactions natin o ating mga reflections din sa kanilang mga ibabahagi sa atin ng mga kwento ngayong umaga. Ayan po. And of course, huwag din natin kalimutan na i-share ang mga
ang mga napakinggan, ang ating mga na-learn dito sa ating Unlimited Stories for Reading Delights. Ayan po, pa-shoutout naman dyan sa ating mga tinatawag nating mga schools, and of course, together with your school reading program. Ayan. Now, this time, magbabasa tayo ng ilang mga comments. Ayan, say good morning. Good morning po. Watching right now, Terry Tulibas Bolivar. Ayan. Also, Jomari Cantela. Carl Summer. Tama ba na siya? Ayan. Summer, ayan. Si Pelostratos, ayan. Paspas kayo pagkadagan din sa ako sa atong mga comments, ayan po. Of course, we're saying good morning to Presi Jane Cagas and of Sophia Zeline. Yek, ayan po. Si Stephen Renz Duhali, Matt Andriel, Lantix, ayan. Tama ba niyang pagkabasa na ko tanan? Okay, si Ira, of course, Brian, Eliza Aguilar, Melvin Francisco Lekin, ayan, Rayvic Dayan Kumiling. Ayan, where they're saying good morning, and of course they're watching from their respective houses, and of course they're shouting out their schools also. Marami tayong mga nagapanood ngayon from Panabo Central Elementary School, and of course from Rizal Elementary School. Nandiyan din ang New Visayas Central Elementary School. Ayan po. And marami pa pong iba. Ayan. Maraming salamat po sa inyong mga greetings this very morning. Ayan. At hindi na natin patatagalin ang ating mga pagkukwento ngayong umaga. Pero bago yan, magbabasa din tayo o mag-greet din tayo ng ating mga following persons na sila talaga yung mga isa din sa malaking pinapakita nilang suporta sa atin para maging matagumpay ang ating programa tuwing Friday dito sa Unlimited Stories for Reading Delights. Ayan, we are saying good morning also to our division Digital Media Production Team. Ayan po. Sila ang mga team natin o ang mga tao dito na nagpo-control sa ating or behind the scenes ng ating TV Aralan. We're saying good morning to Sir June Aguilon, our overall production director, to Sir Neil Michael D. Ases, our floor director, and of course to Sir Tyrone Duhali, our technical director, to Sir Januario Yamota, our station manager, and of course our executive producers, our schools division superintendent, Dr. Renante Solitario, and of course to our assistant schools division superintendent, Ma'am Febigay L. Refamonte. Magpapasalamat at mag-say good morning din tayo kay Sir James Chu at Ma'am Alexandra Chu of Panabo Cable TV Channel 1. Ayan, huwag din natin kalimutan na dito sa ating Unlimited Stories, hindi lang tayo nagbabahagi ng mga kwento, kundi nagde-develop din tayo ng ating mga reading skills. Ano nga yung mga reading skills na dinidevelop natin dito sa ating Unlimited Stories? Who can remember? Ayan, you can chat it on our chat box or chat box para mabahagi natin sa lahat ang ating mga na-remember dito sa ating mga reading skills na dinedevelop sa ating programa. Of course, nandiyan din ang decoding, fluency, vocabulary, of course, the sentence construction and cohesion, reasoning and background knowledge, at working memory and attention. Ayan po. So yan ang mga reading skills na ating dinidevelop habang tayo ay nagbibigay ng mga kwento ng ating mga o sa ating mga tagapanood at tagapakinig dito lamang sa ating magandang programa ng Panabo City Division. Ayan po. And this time, hindi na natin patatagalin ang ating School Head Edition ngayong umaga. Ang unang sasabak na magbibigay ng kanyang kwento. He is the thorn, tinatawag natin thorn among the roses dahil siya lang ang bukod-tanging lalaki na school head natin na magbibigay o magbabahagi ng kanyang kwento ngayong umaga, and the rest of the storytellers are all roses. Ayan po. So please help me welcome. I will be giving to you his details. Ayan. Ang kanila pong reading program ay Read
for life. Ayan. At ang title po ng kanyang story, the title of her story, or his story, I mean, is Alibaba and the 40 Thieves, coming from Arabian Nights collection, translated by Anton Gilliand. And it is illustrated from, or the illustration is coming from the children's book. Please help me welcome ang unang sasabak dito sa ating School Head Edition, coming from New Visayas Central Elementary School. Please help me welcome Sir Julius I. Sueldo, Principal 2. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Hi, good morning to each and everyone. Good morning sa lahat. I would like to thank our SDS for the opportunity. Good morning. We have with us this morning our interactor, the cute Antonia Louise. Okay. Antonia, good morning. How are you? Good morning, Antonia. Naka-mute si Antonia. Okay. How are you? Hello, sir. Good morning po. Good morning. Okay. Who are with you there? Ang parent mo nandyan ba? Is your mother there with you? Yes po, sir. Hi, very good. So, have you taken your breakfast already? Have you taken your breakfast? Yes po, sir. Ay, very good, very good. Are you Yes praying po, sir. before going to Okay, are you praying before going to sleep and waking up in the morning? Yes po, sir. Ay, very good, very good. Okay, ano ang pangalan ng mama mo? What's the name of your mother? Lovely Rose po, sir. Lovely Rose. Okay, what grade are you in? What grade are you in? You are from what grade? Grade 6 po, sir. Grade 6. Then your advisor, who is your advisor? Sa Kandula. Lakandula. Who is your advisor? Who is your advisor? Jessamay po. Si Ma'am Jessamine. Ma'am Okay. Jessamay. Okay, so are you ready for our story this morning? Are you ready? Yes po, sir. Very good, very good. Okay, our story for this morning is Alibaba and the 40 Thieves. Okay, and let me give you a short history of the original Alibaba. Alibaba and the 40 Thieves is a folk tale added to the 1001 Nights in the 18th century by its French translator Antoine Galland. Okay. As one of the most familiar of the Abraham Nights tales, it has been widely retold and performed in many media, especially for children, okay, for whom the more violent aspects of the story are often suppressed. Okay. Now, before we will start with our storytelling, we shall have a scramble game. The direction is very simple. Rearrange the scrambled letters to make a meaningful word. I know that our viewers now and listeners in our FM station are already familiar with this game. Okay, the first word is a noun. It's a five-letter word, which means one that steals, specially, stealthily, or secretly. Again, it is a five-letter word, which means one that steals, specially, stealthily, or secretly. Okay.
Antonia, what's your answer for this? What word is Thief this? po, sir. Can you spell that? Okay. Abenoha, Kate, Alexia answered thief. Brian, Eliza Aguilar Thief. also answered thief. Okay, say go ahead. Go ahead, Antonia. Go ahead, Antonia. Your answer is thief. Okay. How about Ma'am Lenny? Ma'am Lenny? Thief. Okay, that's a thief. How about Ma'am Lenny? Ma'am Lenny, do we have an answer coming from our students using the handheld radio there? Ma'am Lenny? Ma'am Lenny? Is Ma'am Lenny there? Ma'am Lenny? Is Ma'am Lenny there? Okay, while we okay, Ma'am Lenny is not yet available. Maybe next time. Maybe next word, Ma'am Lenny is available. Okay, the correct answer is thief. The word is thief. Congratulations to all the listeners and the viewers who got the correct answer. Some of them got the wrong spelling, but still the answer is thief. Okay, that's correct. The second word is a noun which means a low, heavy, continuous sound or series of sound. What is this word? Antonia, do you have an answer The for word this? is rumbling. Okay, rambling. Okay, how we will try to see from our viewers. From RV does some stuff. The answer is rumbling. From Joy Herlin Invento Biol. The answer is rumbling. Francesca Isabel, rumbling po. Ma'am Lenny, do we have the interactor using handheld radio there? Ma'am Lenny? Hello, Ma'am Lenny. Not yet. Ma'am Lenny is not yet available. Okay, the correct answer is, you are correct. The word is rumbling. The word is rumbling. Thank you very much. Next word. This is an adjective which means marked by desire to investigate and learn. It is an adjective which is marked by desire or to investigate and learn. Do we have an answer from the viewers of our Facebook Live? Do we have? Yes, we have from Ryan De Cruz. Curious. Okay. We also have from Joy Herlin Invento. Curious. Okay. How about Antonia? What's your answer for this? Antonia, what's your answer for this? The word is curious. Okay, curious about Ma'am Lenny. Ma'am Lenny, do we have answer from our listeners there? From our FM station? Ma'am Lenny? Ma'am Lenny is still not available. Okay, we have technical problem on our students using the handheld radio. The correct answer is curious. Yay, congratulations. For those who got the correct answer, congratulations. Curious. The next, okay, correct. The next word is an adjective, a five-letter word, which means extremely disagreeable or objectionable. What is this word? What is this word? Do you have an answer, Antonia? The word awful. Ay, awful. Okay. According to Amarose Kate Awful, Aranwes. sir. Okay, Aranwes, it's awful. According to Sophia, awful. Amarose. Francesca, awful. Okay. Ma'am Lenny, do you have answer from our students using handheld radio there? Ma'am Lenny? Hello, Ma'am Lenny. Um, Ma'am Lenny, do you have an answer from our student using handheld radio, listening to our FM station? Full. According to Sophia, full, Rose, Francisca, okay. Ma'am Lenny, can answer from our students using handheld radio there? Yes, sir. Good morning, Okay. everyone. Yes, sir.
Hello, Ma'am Lenny. Hello, sir. Hello. Ma'am Lenny, Yes, do sir. you Good have an morning. answer from Yes, our sir. student using handheld radio? He's listening to our FM station. According to Sophia, news, any answer from our students using handheld radio there? Yes, sir. We have here our. Hello, sir. Good morning. Yes, go Hello, ahead. sir. Yes, go ahead. Go ahead, Ma'am Lenny. Hello. You are here already. Yes, sir. Good morning. Yes, sir. We have here. Yes. Yes, sir. We have Dexel. Hello, sir. Yes, sir. We have here Dexel Rapas, one of our student pupils. So okay, so we have here Dexel. So let us call first Dexel using our handheld radio. Hello, Dexel. Hello po. Okay, so what is your answer for this word? Full. Okay, your answer is awful. Okay, correct. Thank you very much. The answer is how, Dexter? Thank you for your answer. The answer is awful. Congratulations. Okay. Thank you very much. Now, we will start with our storytelling for this morning. Okay. Long ago in Persia, there was a poor young man named Alibaba. He often went out of town to find firewood to sell in the market. One day, while in the country, he heard a low rumbling sound. He hid in the bushes and watched as a band of 40 thieves stopped nearby. What did Alibaba see while he was in the country? Antonia, do you have your answer? He saw a band of 40 thieves. Ah, okay. He saw a band of 40 thieves. Thank you. Now, the chief of the thieves stood by a cliff and shouted, "Open sesame!" A secret door sprang open. The men carried sacks and boxes inside. Before they left, the chief shut the door by saying, "Close sesame!" Later, Alibaba said, "Open sesame!" to open the cave. Inside was a huge treasure, but all he took was a bag of gold. That night, Alibaba borrowed a measuring pot from his rich brother, Kasim. Kasim was curious, so he put money in the pot. Later, Kasim found a gold coin inside the pot. He made Alibaba tell him all about the treasure. Greedy Kasim then went to find the cave. He shouted, "Open sesame!" and went inside to steal the gold. Next question. What did Kasim find inside the pot? Okay. What did Kasim find inside the pot? We will see answers coming from our viewers here. Viewers, what did Kasim find inside the box? Ryan DC Cruz answered gold coins. Bella Kian, gold coin. Brian Eliza Aguilar, gold. Janessa Padrente, gold coins. Okay. How about you, Antonia? What's your answer?
Antonia, what's your answer? Kasim found a gold coin stuck inside the hat. Hi, very good. That's correct. So, Kasim found a gold coin inside the pot because he placed uh, something where the gold coin could stick into it. But when Kasim, we will continue. But when Kasim wanted to leave, he forgot the magic word. The thieves soon found him inside. They were so angry. They cut him into pieces. When Kasim did not come home, Alibaba guessed what awful thing had happened. He went to the cave to bring back his brother's dead body. Alibaba paid an old tailor to sew Kasim's body back together for the funeral. The thieves were furious to find the dead body when where the body was gone. We must kill the person that was here, said the chief. The chief soon met the old tailor. He paid him to point to Alibaba's house. He drew an X on the door to remember it. Alibaba's new servant girl, Marjana, saw the chief mark the door. To protect Alibaba, she put X's on all doors. When the thieves came to kill Alibaba, they didn't know which door was his. They were confused which door to open or to go so that they can kill Alibaba. Later, because they were not able to identify the exact location of Alibaba, the chief pretended to be an oil seller. He brought jars of oil to Alibaba's house, but in each jar, inside it, in it was a thief. Question, another question. Who was the man being paid to point out Alibaba's house? Antonia, do you have an answer there? Yes po, sir. The man being paid was the old tailor. Mm-hmm. Okay. How about our viewers here? Do we have Ryan DC Cruz answered the tailor? Who else? Mm, Emilia Duot, Bernal Duot answered the old tailor. Joseph Sander Cuevas, the tailor. Okay. Dara Luis answered the old tailor. How about Ma'am Lenny? Do you have an answer coming from our students there, Ma'am Lenny? Sir, we have also an answer from Dexel. Hello, Dexel. So, what is your answer for the question, who was the man being paid to point out Alibaba's house? Tailor. Come again. Tailor. Okay, old Okay. tailor. Okay, thank you. All your answers are correct. The old tailor was the man being asked by the chief to point where the house of Alibaba is. When Marjana opened the jar to get some cooking oil, a voice from inside asked, "Is it time?" Thinking quickly, the girl said in a deep voice like the chief's, "No, not now." She realized that her master was in great danger. She quickly boiled some oil and poured it into each of the jars. And it killed
the robbers instantly. Now, what the thieves were now that the thieves were killed, what do you think will happen to the chief of the thieves? Um, Antonia, what do you think will happen now that the thieves inside the jars are killed, are already dead? I think the chief of the will be killed also by Marjana without his master knowledge. Uh huh. Okay. So she will be killed by Marjana also because you are saying that because Marjana killed the other thieves, so also Marjana will also kill the chief. Let me see from our answers from our viewers. No answer yet. Okay. Okay. Then, while Alibaba ate with the chief, because Alibaba was eating with the chief of the thieves, Marjana offered to dance for them. She hid a knife in her veils, and as she danced, she stabbed the chief with it, and the chief is dead. Alibaba was in shock, but Marjana showed him all the dead thieves in the jars. He then realized that the clever girl had saved their lives. What lesson have you learned, Antonia, from the story entitled Alibaba and the 40 Thieves? Would you mind to tell us what are the lessons that you have learned from the story? In my own standpoint, the lesson that I have learned from the story is that we should never allow greed to take over our lives. In the story, Ah, all the characters feel guilty of being selfish to, to some point of time faster. okay. Okay. Okay, thank you, Antonia. Let me read to you the answer of Queen Biol. She will kill the chief. The chief. Um, Ariel also answered the chief. She will also kill the chief. Okay, thank you. So the lesson that you have learned is that what again was the lesson that you have learned from the story, Alibaba and the 40 Thieves, Luis? The lesson that I have learned from the story is that never allow greed to take over lives. Okay. Okay. Thank you. Very good. So, the moral of the story is that one should never allow greed to take over our lives. We know that in the story, all the characters felt guilty of being selfish. Alibaba's rich brother Kasim gets killed because of his greediness, and the thieves also are killed by the faithful servant of Alibaba. Okay, so do you like the story, Antonia? Okay, sige. So we will Yes have po, a short sir. quiz. Okay, Very very good. much. Okay. Okay, according to Jules Albert Vergara Bargayo, never steal anyone a thing. Okay, so we'll have a short quiz. Question of the week number one. What is the title of the story? Letter A, Alibaba and the Chief. Letter B, Alibaba and the Servant. Letter C, Alibaba and the 40 Thieves. Ma'am Lenny, do you have answers from our listeners there? Okay, Dexel, what is your answer for the first question? What is the title of the story? Hello, Dexel.
Hello, ma'am. Okay, so what is your answer for the first question? Alibaba and the 40 Thieves. Okay, Alibaba and the 40 Thieves. Okay. Christine Dungog answered C. Janelle Doliente answered C. Dara Luis answered C. Darin. Julia Rachel Hope answered C. How about you, Antonia? What's your answer? Antonia, what's your answer? Antonia, do you have your answer there? Letter C po, sir. Alibaba Okay, and the correct. 40 Thieves. Okay, correct. Thank you. The answer is letter C. Alibaba and the 40 Thieves. Question number 2. Where did the story happen? A. Asia. B. Persia. C. Russia. Antonia, do you have an answer? While waiting for the answer of Antonia, let us see answers coming Letter from B the po, sir. Persia. letter B. Okay, Persia. Janelle Doliente answered letter B. Lord Zoilo answered letter B. Rojan Dumana answered letter B. Correct. The answer is letter B. Congratulations. Number 3. Who was Alibaba's rich brother? A. Kasim. B. Ali. C. Marjana. What's your answer? Antonia. Antonia, what's your answer? Ariel answered Letter A po, sir. letter Kasim. A. Akasim. Lord Zuelo answered A. Eunice. Ang bilis. Belia Kayan answered C. Antonia answered letter C. How about Ma'am Lenny? Do you have answer from our radio listeners there? Dexel, what is your answer? Po, ma'am. Kasim. Okay, correct. The correct answer is letter A, Kasim. Question number 4. Who was the servant girl who saved Alibaba? A. Oil seller. B. Mary Jane. C. Marjana. Antonia, what's your answer? Antonia? Letter Luz C po, Maputol sir. answered letter Marjan. C. Okay, Amanjana. Julia Rachel answered letter C. How about Marjana Ma'am po. Lenny? Do you have Okay, Marjana. How about Ma'am Lenny? Do you have answers from our radio listeners there? Okay, hello, Dexel. So what is your answer for the fourth question? Who was the servant girl who saved Alibaba? Po, ma'am. Marjana. Okay, thank you very much. The correct answer is letter C, Marjana. Congratulations. Number 5. What's our question? Number 5. What happened to the chief of the thieves? A. He was stabbed by Marjana. B. He was boiled from the oil. C. He was put to jail. Antonia, what's your answer? Letter A Antonia? po, sir. He was stabbed by Marjana. Mm-hmm. Okay. Letter A. How about our radio listeners? Ma'am Lenny, what's your answer? Dwayne James Hello, answered A. Dexel. A po, sir. Okay. So what is your answer, Dexel, for the fifth question? What happened to the chief of the thieves? Po, ma'am. He was stabbed by Marjana. Okay, correct. The answer is letter A. Congratulations, all of you got the correct answer. Before we end this storytelling, I would like to thank our SDS, Ray Solitario. I would also like to thank Teacher Kim for the preparation of the PowerPoint presentation, and also to Antonia, our interactor, and also to the parents of Antonia, Ma'am Lovely Rose Calderon, Ma'am Lenny, our facilitator for the learners who are listening our storytelling via our FM station 99.0.
AIM Radio for a good start. Okay, Ma'am Lenny, also I would like to say thank you, and also to our education program supervisor in English, in charge of the reading in the division, Ma'am Angelita Suelto. Thank you very much. Thank you also to the teachers, to the technical working group for the opportunity given for me to be part of this program. Thank you, Antonia. Thank you very much. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Thank you, Sir Julius, for that wonderful story of Alibaba and the 40 Thieves. And also, we would like to thank Antonia Luis Rendon Calderon as our people interactor today of New Visayas Central Elementary School. Simple lang po ang kanilang o ang bahagi o ang moral ng story na binahagi sa atin ni Sir Julius this very morning. It says here that one should never allow greed to take over in our lives. Ayan po, pag ang greed natin, nakanatang nag-sink in na sa atong heart, lahi na jud kayo ang kanang mo gawas ana, ang epekto ana sa atong kinabuhi. So we are reminded today that we should guard our hearts from any spirit of greed because it can destroy our very lives. So we'd just like to thank you, Sir Julius, for participating here in our Schoolhead edition here in Unlimited Stories for Reading Delights. Very, very proud po ako as one of your teachers there in New Visayas Central Elementary School. Ayan po. Now, let's proceed to our next storyteller this very morning. Ayan po. Excited na din ang ating school head na sasabak ngayong umaga sa kanyang pagbabahagi ng kanyang storya sa ating lahat. And this time, I will be reading to you the detail of our next storyteller. A story from K-12 MTB. Ayan po. Ang kanila pong school reading program ay Project SPESR. It means solid, passionate, enthusiastic, supporters of reading. Ayan po. At ang pamagat ng kanyang istorya na ibabahagi sa atin ngayong umaga ay Ang Baka ni Elmer. Kinigisaysay ni Tita Francisca Amarillo. O gidibuho kini ni Eladelea Escobar Pacanya. Please help me welcome in our Schoolhead edition this very morning, coming from San Pedro Elementary School. Please help me welcome Ma'am Mylene S. Castillo. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Mayong buntag sa tanan. Hello. Ilabi na sa mga tigpaminaw sa atong programa sa AIM Radio 99.0 FM. Anian na sab kita karon sa laing edisyon sa Unlimited Stories for Reading Delights. Dako kayo na kung kalipay mga mamahimong kabahin niining programa sa unang higayon. Madunggan na usab nato karong adlaw ang usa ka istorya nga nindot ug adunay pagtulunan. Ako si Teacher Mylene Castillo, principal sa San Pedro Elementary School, ug karong adlaw ako ang maghatod kaninyo sa istorya nato sa MTB. Aduna usab kitay kauban karong adlaw ang atong pupil interactor nga si Michelle Jamie B. Masadas, usa ka grade 2 sa San Pedro Elementary School. Maayong buntag, Michelle. Maayong buntag po, Mama Eileen. Hello. Kumusta man ka, Michelle? Okay lang po, teacher. Maayo di ay kay nakasamayon kahimtang karong adlaw. Bago ta magsugod sa pagbasa, ato usang tan-aw ng mga bag-ong pulong nga mamahimo natong masugatan unya.
ug mahibaluan nato kung unsa ang buot pasabot niini nga mga pulong. Ang pulong, una, buhing hayop. Pasabot, giatiman nga hayop. Pasibsibon, pakaunon. Balili, mga sagbot. Basakan, humayan. Giguroy, giguyod. Giasoy, giistorya. Giikutan, gituyukan. Okay, Michelle. Andam na ba kang maminaw sa istorya ang atong basahon? Andam na po, Teacher Mylene. Maayo ka na. Sa atong mga tigpaminaw o nagtan-aw sa ato ang FB Live, andam na ba mo? Kung andam na ang tanan, dali. Tan-aw, pagbasa, ug paminaw, ug iandam ang atong mga huna-huna sa istoryang atong basahon karon. Ako magpasidaan kaninyo nga aduna ako'y mga pangutana sa panahon nga magbasa sa istorya. Aron ako masiguro nga maminaw o naminaw kamo. Ang atong uluhan sa istorya karong buntaga, ang baka ni Elmer. Sinulat ni Tita Francisca Amarillo ug gidibuho ni Elidea Escobar Pacanya. Si Elmer usa ka batang lalaki nga mahigugmaon sa mga hayop. Aduna siya'y binuhi nga baka. Matag hapon, magsakay-sakay siya sa buko-buko para iya kining pasibsibon ug lunhaw nga balili sa basakan ni Manoy Batang. Kinsa ang batang lalaki nga mahigugmaon sa hayop? A. Si Elmo. B. Si Elmer. C. Si Eldo. B. Sa ato mga tigpamanaw, pwede mo answer. Michelle, ang sa tuyo mong tubag, Michelle? B. Si Elmer. Okay, tan-aw na to kung sakto ba imong tubag, Michelle. Okay, ang saktong tubag, B. Si Elmer. Tama. Usa ni anak kahapon, giguroy ni Elmer ang iyahang baka padulong pauli sa ilang balay. Tingog sa iyang baka. Wala kini mosunod. Nagmamagahi kini sa pagsunod kaniya. Nihilak si Elmer. Ngano dili man ka mouli baka? Pangutana, usa ni anak kahapon, giunsa ni Elmer ang baka? A. Iyang giguroy. B. Iyang gipatulog. C. Iyang gipasayaw. Michelle? A. Iyang giguroy. Tan-aw na to kung sakto ba imuhang tubag, Michelle. Okay, sakto. A. Iya kining giguroy. Giduol siya ni Baki. Kokak, kokak. Nganong nihilak kahigalang Elmer? Pangutana ni Baki. Dili mo sunod sa ako pagpauli ang baka. Tubag ni Elmer. Giguroy ni Baki ang baka. Kokak, kokak. Apan wala kini mo sunod. Giguroy pag-usab ni Baki ang baka. Apan wala gihapon kini mo sunod. Nag-atubang og hilak sila Elmer ug Baki. Hu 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 hu. Kokak, kokak. Giduol sila ni Baboy. Oink, oink. Nganong naghilak mo Elmer ug Baki? Pangutana ni Baboy. Giasoy ni Elmer ug Baki ang nahitabo. Gitabangan sila ni Baboy. Giguroy ni Baboy ang baka. Oink, oink. Apan wala kini mosunod.
Giguroy nila pag-usab ang baka. Apan wala gihapon kini mosunod. Nag-atubang og hilak sila Elmer, Baki ug Baboy. Hu hu hu, kokak kokak, oink oink. Pangutana, nganong nagdungan man og hilak si Elmer, Baki ug Baboy? A. Kay kusog ni kaon ang baka. B. Kay nasakit man ang baka. C. Kay wala ni sulod sa ila ang baka. C. Kay wala ni sunod sa ila ang baka. Tan-awon nato kung sakto ba imong tubag, Michelle? Sakto, letter C. Kay wala ni sunod sa ila ang baka. Kalit nga miabot si Buyog. Bzzz, bzzz, bzzz. Nganong nanghilak man mo ba nga higala? Pangutana ni Buyog. Giasoy nila Elmer, Baki ug Baboy ang maong nahitabo. Nikalit si Buyog pag-ingon. Higalang Elmer, Baki ug Baboy, ayaw ka mo kabalaka. Ako ang magpauli sa baka. Sa tupangutana, unsang hayop ang kaulahian nga niabot? A. Si Buyog. B. Si Binaw. C. Si Bitin. Michelle? A. Buyog. Tan-aw nato kung sakto ba imong tubag? Sakto. A. Si Buyog. Nakuratan si Elmer, Baki ug Baboy sa ilang nadungog. Ilang gipangutana si Buyog nga sa iyang kagamay unsa iyang mahimo nga dili nila mahimo. Giduol ni Buyog ang baka ug iya kining giikutan. Bzzz, bzzz, bzzz. Nganong nakuratan man sila Elmer, Baki ug Baboy sa sugyot ni Buyog? A. Kay payat man si Buyog. B. Kay gamay man si Buyog. C. Kay luyahon man si Buyog. B. Kay gamay man si Buyog. Tan-aw na to. Sakto. Kay gamay si Buyog. Mikaratil pagdagan ang baka pauli sa balay. Nagsunod si Elmer, Baki, Baboy ug Buyog nga malipayon. Ug dadto lang kutob ang atong istorya. Karon, atong sutaon og hibaluan kung naminaw ba gyud ang tanan sa istoryang atong gibasa. Aduna sab ako'y mga pangutana nga giandam alang kaninyo. Andam na ba ka, Michelle, para motubag sa atong mga pangutana? Andam na po, teacher. Para sa atong mga kauban nga naminaw ug nagtan-aw sa FB Live, pwede kaayo ninyong ipaabot ang inyong mga tubag sa pangutana sa comment section. Okay, unang pangutana. Unsa ang uluhan sa atong istorya? A. Ang baki ni Elmo. B. Ang baka ni Elmer. C. Ang baboy ni Eldo. B. Ang baka ni Elmer. Adunay usab mga nagtubag sa atong comment section. Si Cyril Jetro Arcena nagtubag B. Si Beth Jane B. Princess Denise B. So tan-aw nato kung sakto ba ang inyong mga tubag. Ang saktong tubag B. Ang baka ni Elmer. So naminaw gyud ay no. Sunod na pangutana. Diin nahitabo ang maong sugilanon? A. Sa umahan.
B. Sa kalasangan, C. Sa kasagingan. Michelle? A. Sa umahan. Okay, tanaw na to kung sakto ba ang tubag ni Michelle. Okay, sakto ang tubag ni Michelle sa umahan. Naapoy mga nagtubag. Si Ivy Lea, A. Si Rafael Toledo, A. Tama. Sige, sunod na panggutana. Nganong nihilak man si Elmer pagburoy sa niya sa baka? A. Kay dili kini mukaon. B. Kay dili kini matulog. C. Kay dili kini muuli. C. Michelle? Kay dili kini muuli. Okay, C ang answer ni Michelle. Tanaw na to sa comment section. Si Johan, nagtubag letter C. Si Sheila May, nagtubag po siya letter C. Si Mayjoy, letter C po. Daghan og nagtubag og letter C. Tan-aw nato karon kung letter C bagyod ang ato ang saktong tubag. Okay, C, dili kini muuli. Sakto. So naminaw gyud ang ato ang mga kabataan. Sunod na pangutana. Pila ka hayop ang nitabang kay Elmer? A. Duha. B. Tulo. C. Upat. B. Tulo. Okay, B. Tulo ang answer ni Michelle. Si Chin, letter B po diyang tubag. Si Rayan, B. Si Tom Jones, B. So tanaw na to kung sakto ba ang ilahang mga tubag pod. Sakto, B. Tulo. Sunod na pangutana, giunsa ni buyog si baka nga ni karatil man kini og dagan pauli. A. Gipakaon. B. Giikutan. C. Gibunalan. B. Giikutan. Kaya aduna pud kita yung mga tubag. Si Luis nagtubag og B. Si Olive, B. Si Jed, Christian, B. Tanaw nato kung sakto ba imuhang tubag, Michelle? Sakto, B. Giikutan. Yan, daghan po kayo nagtubag sa tong comment section, no? Og letter B. Tama. So aduna pa ba yung mga pangutana? Ug dadtura tama ng atong mga pangutana. Ako gayud na hibaluan nga ang tanan naminaw pag-ayo sa ato ang istorya karong buntaga. Karon ang atong pagtulunan o moral lesson na makuha sa istorya, una, ayaw pagaminusa ang abilidad sa matag usa. Kaduha, bisan gamay nga hayop adunay tabang nga mapaabot. Ug ikatulo, ang tinuod nga higala makatabang panahon sa trahedya. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Michelle, daghang kayong salamat sa imong pagkuyog kanamo karong adlaw. Daghan pud kayong salamat sa imong mga ginikanan nga grabe kadako ang suporta aron mamalampuson ang atong kalihukan. Ma'am, sir, daghan kayong salamat. Nang hinaot ko nga inyong nagustuhan ang istorya nga akong gibasa karon. Ug unta, aduna kamoy nakuhang pagtulunan. Bago ko mohawa sa inyong atubangan, gusto na akong ipaabot ang akong dakong pagpasalamat sa mga taong misalig ug misuporta kanako karong adlaw. Sa mga magtutudlo sa San Pedro Elementary School, ana sila karon naminaw. Daghan kaayong salamat labi na kay Ma'am Rhea sa pagtabang ug kay Sir Junior sa pagtabang sa toang karon sa toang interactor nga si Michelle. Sa mga higala nga nitabang sa makaano ta og costume karong buntaga, daghan kayong salamat ilahang Ma'am Nen, Ma'am Nida, Pisyong, Ma'am Mai, and Sir Jules.
Daghang salamat kaayo sa ako ang bana, si Rodmar ug sa mga bata nga si Marcos ug si Bella, sila gayud ang una nga naminaw sa akoa. Daghan kayong salamat sa MTB coordinator sa Panabo Central District, si Ma'am Carmelita N. Ubaldo. Daghan kayong salamat Ma'am Let sa paghanay sa basahon o pag-assist sa kuha. Kay Ma'am Bembi Suelto, atong Division Reading Coordinator. Ma'am Bem, daghang salamat sa pagsalig o paghatag og higayon nga makabasa og istorya alang sa atong mga kabataan. Daghang salamat sa inyong tanan og usab. Ako si Maylene Castillo. Bye-bye! Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Thank you po, Ma'am Maylene Castillo of San Pedro Elementary School with her people interactor, Michelle Jaime B. Masadas. Ayan po. So maraming salamat po sa iyong kwentong ibinahagi sa atin this very morning na may moral na nagsasabi sa atin na bisan gamay nga hayop, adunay tabang nga makaabot. Tungod kita ang tinuod na higala. Ayan, ang tinuod na higala makatabang sa panahon sa trahedya. We always bear in mind that we are all equal in the eyes of the Lord and we are made equal also. We have different abilities, we have different talents. Nya kani ato mga talento, kani ato mga gasa nga gihatag sa ato sa Ginoo. Of course, nay uban daghan, nay uban tagyot lang, pero kitang tanan we need to work together kay nasayod ko nga pag kita gani mag-work together kita mahimo jud magmalampuson ang tanan makatabang because no man is an island. Kinahanglan gayud nato ang matag usa nga bisan pa man gagmay ang mga talento sa uban, makatabang gihapon kini sa kadaghanan. O kung daghan pud kaayo ang talento, mas daghan pud siya matabangan. Daghan kay salamat Ma'am Maylene sa imong nindot kaayo nga istorya karong buntaga na naguluhang ang baka ni Elmer. Ayan po, maraming salamat po. Now this time we're going to proceed to our next storyteller. Ayan po. Handa na ba tayo? Ayan. Excited kaayo mi karon na mga higayon kay kini siya special kaayo nga edition. This is the school head edition of Unlimited Stories for Reading Delights. Ayan po. At mapapakinggan natin ang another school head ngayong umaga. And ang kanila pong reading program ay Basa Bata. Ayan. At ang pamagat po ng kanyang kwento ay Si Kwago at si Buwan. Ayan po. Ito ay isinulat ni Evelyn Talik Ibanez. At ito po ay ginuhit ni Evelyn Talik Ibanez. Ayan po. Now this time, please help me welcome for our school head edition this very morning of Unlimited Stories for Reading Delights coming from Tagurot Elementary School. Please help me welcome Ma'am Jemima R. Diparine. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Magandang umaga po sa lahat, lalong-lalo na sa ating mga mag-aaral na nakikinig at nanonood ngayon. Siyempre, ang aking pagbati sa ating pupil reactor ngayon na mula sa ikatlong baitang ng New Visayas Elementary School na si Precious Jaya Talarok. Hello Langga! Good morning! Handa na ba kayo na makinig sa susunod na kwento? Yes, mabuti. So ating alamin ang kwento ni Kwago at Buwan.
Bago ang lahat, mag-say hello muna ako kay Precious. Hello, Precious. Hello, how are you? Okay. Sige, umpisahan natin yung kwento ni Kwago at eto si Kwago. Mukha na ba akong Kwago ngayon, mga bata? Okay, si Kwago at si Buwan. So alamin muna natin yung mga salita, kahulugan ng mga salita gaya ng Kwago. Ano ang ibig sabihin ng Kwago? Ito isang uri ng panggabing ibon. Or in English, ito ay owl. Next, nagulantang. Ano ibig sabihin ng nagulantang? Nagulat. Okay. Nakatanaw. Yung nakatanaw, ibig sabihin ay nakatingin. Lumisan. Ano ang ibig sabihin ng lumisan, Precious? Hello, Precious? Ito ay iniwan. Okay, supling. Anong ibig sabihin ng supling? Anak. Okay, takip silim. Ano ibig sabihin ng takip silim? Ang takip silim ay madilim. At yung panghuli ay pagkakahalintulad. Ibig sabihin, pagkapareho. Okay. Sige, umpisahan na natin yung kwento ni Kwago at ni Buwan. Ito ay isinulat at iginuhit ni Evelyn Talik Ibanez. Sa madilim na kalangitan, may isang itlog na napisa sa kanyang pugad na nasa itaas ng napakalaking puno. Piyak, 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 piyak. Ang hiyaw ng sisiw. Iyak ng iyak ang munting sisiw dahil wala siyang nakitang kasama at nag-iisa lamang siya. Habang nagpapahinga si Buwan ng gabing iyon, biglang nagulantang at nadisturbo sa ingay ng naririnig niya. Dagling pinuntahan niya ito at kaagad sinabihan. Nasaan ba ang iyong ina, munting sisiw? Ang tanong ni Buwan. Hindi ko po alam kung nasaan ang aking ina. Ang sagot ng sisiw. Kilala mo ba ang iyong ina? Dagdag na tanong ni Buwan. Hindi ko rin po alam. Ang sagot ng sisiw. Nako! Hindi ko rin alam kung nasaan ang iyong ina. Sa dinami-daming nagliliparang ibon, tiyak na isa sa mga iyon ang iyong ina. Sabi ni Buwan. Nagugutom na po ako, Buwan. Ang sabi ng munting sisiw. Nagdaan ang mga araw at gabi kasabay ng paglaki ng munting sisiw. Laging nagpagtataka at pag-isip-isip kung bakit natutulog siya sa umaga at nagigising naman tuwing gabi. Binisita ng munting sisiw si Buwan at nagtanong ito. Magandang gabi, Buwan. Bakit kaya mulat na mulat ang aking mga mata tuwing gabi, ngunit mahimbing naman ang tulog ko tuwing araw? Oh, aking sisiw, malaki ka na talaga. Hindi mo ba alam na ang mga kauri mo ay nagigising lamang tuwing gabi? Sagot ng Buwan. Bakit, Buwan? Ang pabiglang tanong naman ng sisiw. Dahil ikaw ay isang kuwago. Kung tuwing araw,
gising naman kapag tulog tuwing araw, gising naman kapag gabi. Ah, ganun ba? Ang sagot ni Kwago. Tinuturuan ni Buwan kung paano ito matutong lumipad at lalong-lalo na ang paghahanap ng pagkain. Ikinuwento din ni Buwan kay Kwago na lumalabas lamang siya tuwing gabi. Kaya naman tuwang-tuwa si Kwago dahil alam niya na meron silang pagkakahalin tulad. At magmula noon, naging magkaibigan na sina Kwago at Buwan. Sabik na sabik si Kwago tuwing sasapit na ang gabi dahil magkikita na naman sila ng kanyang matalik na kaibigan. Hanggang sa dumating ang isang gabi na nakita lamang ni Buwan na tuwang-tuwa at masayang naglalaro si Kwago kasama ang mga ibang ibon. Nalungkot sa sobrang selos ang Buwan. Iyak ng iyak ito dahil hindi niya matanggap sa kanyang sarili na ipinagpalit siya sa iba. Nagdaan ng ilang gabi, naisip ni Kwago na balikan si Buwan. Kinalimutan mo na ako, kaibigang Kwago. Ayaw mo na yata sa akin. Bakit ka ganyan? Akala ko tunay kitang kaibigan. Wika ni Buwan. Hindi yan totoo, Buwan. Hindi ko kayang iwan at kalimutan ka. Malungkot na sabi ni Kwago. Nalulungkot at nagsiselos ako, kaibigang Kwago, sa tuwing may kasama kang iba, ang sabi ni Buwan. Karaniwan sa aming mga kauri na magkagusto at magkipaglaro sa kapwa ibon. Pero minsan hindi kita kinalimutan dahil ikaw lang ang aking nag-iisa at tunay na kaibigan. Paliwanag ni Kwago. Napailing at napangiti si Buwan. Pagkalipas ng 4 na taon, alalang-alala na si Buwan. Hindi mapakali at hindi na niya alam kung ano ang gagawin. Hanggang sa isang gabi, nakatanaw si Buwan sa isang dako at naghihintay na tila bang may paparating. Hindi nagtagal, may tumawag sa kanya. Buwan! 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 Hoo! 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 Masayang tumingin si Buwan sa pag-aakalang ang kanyang kaibigang Kwago ang dumating. Ngunit sa pagtingin niya ay mga ibon pala. Anong maipaglilingkod ko sa inyo, mga ibon? Malungkot na bati ni Buwan. Bakit gusto ninyo akong makausap? May problema ba? Ayokong makipag-usap sa iba. Ang gusto ko lang ay ang aking kaibigan. Nasaan na ang kaibigan kong si Kwago? Bakit hindi na siya nagpapakita sa akin? Tanong ni Buwan. Napasagot ang isang ibon. Bakit ayaw mo sa iba? Kung alam mo lang na gustong-gusto ka nilang makalaro at maging kaibigan. Alam na namin ang lahat, Buwan. Sinabi na ni Kwago ang lahat bago pa siya lumisan. Ha? Ano? Lumisan? Anong nangyari sa kanya? Bakit? Pagkamanghang tanong ni Buwan.
Siya nga po pala, Buwan. Ako po ang nag-iisang supling ng tunay mong kaibigan na si Kwago. Yung panahon na hindi ka kinakausap ng aking ina, iyon din ang panahon na ako ay namulat sa mundong ito. Ayaw niyang maranasan ko ang buhay ng mag-isa. Gaya ng sinapit niya noong siya ay sisiw pa. Tuwing gabi, laging bukang bibig ng aking ina ang iyong pangalan dahil sa iyong kabaitan. Hindi niya sinabi na kaming mga Kwago ay magtatagal dito sa mundo ng 4 na taon lamang. Mapatawad mo sana ang aking ina, Buwan. Pakiusap ng batang Kwago. Lungkot na lungkot si Buwan. Halos hindi niya matanggap ang katotohanan na wala na ang kanyang kaibigan. Ang iba ay nagagalit pa sa akin dahil kinukuha ko ang liwanag ng araw tuwing sasapit ang takip silim. Paliwanag ni Buwan. Hindi sa lahat ng panahon ay may liwanag, kaibigang Buwan. Lahat tayo ay ginawa ng Panginoon na may iba't ibang gawain at misyon sa buhay. Ang swerte mo kaya, Buwan, dahil naiiba ka sa lahat. Lagi kang nariyan sa itaas, hindi ka nagugutom, tanaw mo pa ang lahat ng nandito sa ibaba, at higit sa lahat, hindi ka namamatay. Mas marami ka pang makasalamuhang kaibigan kaysa sa amin, ang mungkahi ng batang ibon. Kaibigang Buwan, huwag po kayong mag-alala dahil hindi ka makakalimutan ng aking ina. Kahit kinuha na siya ng mahal na Panginoon, hindi ka mag-iisa sa buhay. May mga ibon na gusto kang makasama kahit gaano man katagal. May bagong isisilang man o may ililisan, ikaw pa rin ang nag-iisang Buwan na mabait, nakatatak na ito sa puso ng lahat. Pagwawakas ng batang Kwago. At magmula noon, ang mabait na si Buwan at ang mga ibong Kwago ay naging masaya, nagkakaisa at nagtutulungan sa lahat ng panahon. At diyan nagwakas ang kwento ni Kwago at ni Buwan. Nagustuhan mo ba, Precious? Naintindihan mo ba yung ating kwento? Sige, meron akong mga tanong. Kahit kayo dyan na nakikinig sa akin ngayon, pwede kayong maglagay dyan, mag-type dyan ng mga sagot sa mga katanungan. Okay, yung unang tanong. Sino-sino ang mga pangunahing tauhan sa kwento? A. Si Kwago at si Kuneho. B. Si Buwan at si Langgam. C. Si Pagong at si Muching. D. Si Kwago at si Buwan. Precious, anong sagot mo? Palangga, anong sagot mo? D. Si Kwago at si Buwan. Okay, magaling. Si Kwago at si Buwan. Letter D, tama din yung mga sagot dito ni Quenny. Ni Ira, ni Lyra, ni Anna, tapos yes, very good. Okay, next question. Sino ang matalik na kaibigan ni Buwan? A. Si Kwago. B. Si Langgam. C. Si Kuneho. D. Si Maching. A. Si Kwago. Okay, tumpak si Kwago. Ikaw, Precious, meron ka bang matalik na kaibigan? Meron kang matalik ba na kaibigan? Siyempre, meron, no? Anong pangalan ng iyong best friend? Ako, yung best friend ko ay yung, sister ko din. Oo. Yay. May sister ka ba?
or brother, pwede mo din silang maging best friend, no? Okay, thank you very much, Precious. Number 3. Ano ang naramdaman ni Buwan nang lumisan na si Kwago? A. Masaya. B. Nalungkot. C. Nagalit. D. Natakot. B. Nalungkot. Okay, magaling. B. Nalungkot. Okay, tama Queen Donna. B yung sagot niya, nalungkot. Very good. Okay, pang-apat. Saan makikita si buwan? Saan ba natin makikita si buwan? A. Sa paaralan. May buwan ba sa paaralan? B. Sa parke. C. Sa himpapawid. D. Sa bahay. C. Sa himpapawid. Okay, sa himpapawid. Diba tuwing gabi, okay, masaya tayo pag makakita tayo ng buwan. Okay, very good sa himpapawid. Okay, thank you din sa mga sagot nila. O, ang daming nag-participate. Thank you very much. Number 5. Ano ang katangiang mayroon si buwan? A. Masama. B. Palaaway. C. Mabait. D. Magalang. C. Mabait. Okay, C. Mabait. Kagaya ni Precious. Mabait. Thank you, Precious. Ano kaya yung aral na natutunan yung natin dito sa kwento? Sa iyo, Precious, ano yung natutunan mo sa kwento? Ano yung learnings natin sa kwento ni Kwago at ni Buwan? Kayo dyan, ano yung natutunan ninyo sa kwento? Sige, Precious. Sa magkaibigan, ano dapat? Okay, may sagot ba dito yung iba? Ano yung lesson learned ninyo sa kwento ni Kwago at ni Buwan? Maging patas at pantay ang pakikitungo sa lahat. Yes, very good. Maging mabait sa lahat ng uri ng nilalang sa mundo. Okay, ang galing. Magaling, Precious. Tama, dapat maging patas, maging fair tayo sa lahat. Anuman ang uri, anuman ang kalagayan sa buhay, dapat ating pakikitungo ay pantay at maging mabait tayo, di ba? Maging mabait tayo sa ating classmates, sa ating mga kaibigan, at ating alalahanin na ang lahat ay may katapusan. So habang nandito pa tayo sa earth, nandito pa tayo sa mundo, let's enjoy life at magiging gagawa tayo ng mga bagay na to bless others or nakakatulong din sa iba. At para maging happy din sila sa atin at maging happy din yung life natin. Di ba, Precious? Thank you very much. Maraming salamat sa inyong pakikinig. God bless us all. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Ayan po, that is Ma'am Jemima R. Di Parine of Tagurok Elementary School together with her pupil interactor. Ayan po. Nagpasalamat kayo kami sa imuhang pagsalmot sa imo sa kanhinga ginatawag nato nga programa karong buntaga, ma'am. And salamat po kay sa imong pupil interactor na wala gayoy kanang pagpagduha-duha nga kanang nag-uban kanimo para di mahimong malampuson ang atong programa karong buntaga. Ayan po, ang kwento ni ma'am ay si Kwago as si Buwan na may moral lesson na dapat tayo ay maging o laging bukas sa lahat ng uri ng mga nilalang sa mundo. Dapat hindi tayo namimili at maging mabait tayo kanino man. Lahat ay may katapusan, ngunit ang totoong pagkakaibigan ay magpasawalang hanggan. Ayan. So, napakaganda ng kanyang moral na ibinahagi sa atin ngayong umaga. Once again, we're saying thank you, Ma'am
Jemima, for being with us this very morning together with your people interactor, and we say thank you and God bless. Ayan po. And this time we're going to proceed to our next storyteller. Ayan po. Magpapasalamat kami. Ayan, si Precious ang pangalan pala ng kanilang people interactor. Ayan po, pagpasensyahan niyo po kasi nawala yung copy ko dito. So this time, I have seen my copy already. So nagpapasalamat kami with Ma'am Jemima at ang kanyang people interactor na si Precious Jaya and Talarok. Ayan, maraming salamat po. At sa lahat po at sa parents din ni Precious Jaya na sumusuporta as always sa kanya. Labi na din sa atong programa karong buntaga nga maka-appeal gayon siya. Ayan, daghang salamat ma'am and sir. Now this time, we're going to proceed to our next story teller. Ayan po, another school head or another school head today with our school head edition dito sa Unlimited Stories for Reading Delights. Ayan po. The reading program is Readar. Ayan po. Readar means reading every day, empowers, and develops advanced readers. Ayan po. The title of her story that she's going to give to us today is Steve Wonder. Ayan. It is written by Maria Isabel Sanchez Vegara. And it is illustrated by Melissa Lee Johnson. Please help me welcome from Sindaton National High School, Ma'am Jean S. Bahaw. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Good morning, Panaboans! Welcome to our Reading Delights this morning. Are we all set and ready? Thank you. At this moment, shall we request our listeners and viewers to have their pens and papers for our spelling. Let's start. Our first word is harmonica. Harmonica is a noun, a small rectangular wind instrument with a row of metal reeds along its length, held against the lips and moved from side to side to produce different notes by showing or sucking. The word is harmonica. Shall we proceed with the next word? The word is ramshackle. Ramshackle is an adjective, especially of a house or vehicle in a state of severe disrepair. The word is ramshackle. Are you ready for the next word? The next word is performance. It is a noun, an act of staging or presenting a play, concert, or other form of entertainment. The word is performance. Our next word is rhythm. Rhythm is a noun, which means the systematic arrangement of musical sounds, principally according to duration and periodic stress. The word is rhythm. Our next word is musician.
It is a noun, a person who plays a musical instrument, especially as a profession, or is musically talented. The word is musician. Ladies and gentlemen, our story for this morning is about Stevie Wonder. One spring, a little child with shiny hair was born in Michigan. His name was Stevie, and he became blind in a few days after he was born. He wouldn't grow to see the beautiful world around him, but he would feel it and hear it. His family moved to Detroit, and Stevie had to stay home a lot. To help pass the time, he began banging on pots and pans. Soon, he was playing his uncle's harmonica and a neighbor's piano. When Stevie heard people playing music in the street, he stopped and introduced himself. Clicking his fingers, he joined the party with a joyful voice, while John played the bongos. What happened to Stevie when he was a baby that makes his musical talents even more remarkable? Anyone would like to answer? Thank you for that answer. Stevie became blind a few days after he was born. He was just 11 years old when he signed his first music contract with Motown, a label working with his favorite African American artist. Everyone was so amazed by his talent that they named him Lil Stevie Wonder. As a member of the Motown Review Tour, Stevie crossed the country in a ramshackle bus, composing songs on the road. He was always the first to go on stage and went to bed straight after his performance. How old was Stevie when he first signed his contract with Motown? Anyone? Thank you. Yes, correct. He was 11 years old. He became the youngest artist ever to top the charts with a tune called Fingertips. Stevie also wrote countless songs about love, peace, and all the things that are worth having in the world. They were full of groove and fun melodies. For years, he had a tutor named Ted who wisely guides him. Ted also had limited eyesight and loved music as much as Stevie. He wrote a few songs too. One of them ended up being a hit on one of Stevie's albums. When Stevie's first daughter, Aisha, was born, he celebrated it with Isn't She Lovely? A song made with the pure love of a happy father. You can hear Stevie bathing his daughter in its closing moments. What was the title of the single or the song that hit number one on the Billboard Hot 100 when Wonder was 13, making him the youngest artist ever to top the chart? Very good. The answer is Fingertips. What are often the themes of Stevie Wonder songs? Thank you. That's correct. About love, peace,
and all the things that are worth having in the world. What song did Stevie make for his daughter? Isn't she lovely? Very good. One day, Stevie was badly hurt in a car accident. He fell asleep for 4 long days and only woke up when his good friend Ira was visiting. When Ira started singing a gospel song, Stevie began to tap his fingers to the beat. Stevie was committed to his community to support those who wanted the birthday of Martin Luther King Jr. to become a national holiday. He created a song. It was so full of joy that people still celebrate birthdays by singing it. From rhythm and blues to soul, from funk to pop, Stevie played everything. He even made the music for a movie and won as an Oscar for it. He first recorded I Just Called to Say I Love You over the telephone. With 25 Grammy Awards, he is one of the most celebrated artists of all time. Stevie was also named Messenger of Peace by the United Nations and helped improve the lives of people with sensory, mental, and physical conditions. And looking back at the good friends and great songs he's made through the years, you can tell that Lil Stevie isn't just an amazing musician, but a person whose joy can be felt by anyone who sings along with him. How did Stevie help people in his own community around the world? Yes, by making and composing songs about life. Congratulations! After hearing the story, what have you learned from the story? Let me end this by reading the quote from Stevie Wonder. Ability may get you to the top, but it takes character to keep you there. Thank you, and good morning, Panaboans! Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Thank you, Ma'am Jean Esbahaw of Sindaton National High School for being with us today, ma'am, as in our special edition dito po sa ating School Head edition ng Unlimited Stories for Reading the Lights. Ayan po, napakaganda ng story ni ma'am na ibigay sa atin about Stevie Wonder. Ayan po, napakaganda din ng moral ng story nito. It says here, ability may get you to the top, but it takes character to keep you there. Ayan. So, daghan kayo ka ng ang mga talents, ang ability na gihatag sa ato sa Ginoo, mo na siya maghatod sa ato sa kanang top sa kanang mag-promote sa ato but ang mag-sustain din sa ato dito kana jud ang ato ang heart na nindot kaayo kana bitaw ang ato ang attitude kanang atong nindot kay nga character. So it is not alone na kanang dili ta kanang magsalig nga maabilidad jud ta kaayo sa kanunay, pero kung ang tao po maabilidad, puno siya abilidad pero maadto siya sa taas, pero kung iya hapong batasan dili pud ning ana ka gwapo, then maabot ang panahon nga mao kaubos gihapon siya. But when we continue to become kana bitaw natay good kay nga character, of course ang magmold sa ato na si Lord lang jud. So we need
or God will put that into the top, and of course ang iyahang mga characters na ang mga good na mga morals na iyahang ginaplan sa atong heart mo na siyang mag-sustain sa ato for being there. Ayan, napakaganda po ng kanyang storya. Thank you again. Thank you once again, Ma'am Jean Espahaw, for being with us this very morning. Ayan po. Now this time, let's proceed to our next storyteller. Ayan po, andito pa rin tayo sa ating special edition ng Unlimited Stories for Reading Delights, the School Head Edition. Ayan po. Now this time, our next storyteller is coming from the school of Casilak National High School. Ayan po. And their school reading program is ang pakikipag or the school reading program is really not mentioned in the details, pero I'm sure that they have the reading program in their school. Ayan po. At ang titulo po ng kanyang istorya na ibabahagi sa atin ngayong umaga ay ang pakikipagsapalaran ni Pilandok. Ayan, napakaganda ng storyang ito. Ito ay isinulat ni Virgilio S. Almario. At ito po ay iginunggit ni Cora D. Albano. Please help me welcome the principal of Casilak National High School. Please help me welcome Ma'am Arlene A. Humamon. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Maraming salamat, Teacher Sheila Marie. Live na live po tayo sa 99.0 AIM Radio dito sa New Visayas Elementary School. At live din po tayo sa TV Aralan ng DepEd Panabo City. Ready na ba kayo para sa ating susunod na kwento? Ang ating kwento ay may mga tiyak na mga layunin. Pagkatapos ng kwento, ang mga mag-aaral ay inaasahang natutukoy ang mahalagang pangyayari sa kwento at nakapagbibigay ng sariling refleksyon hinggil sa kwento. Alamin natin ang mga kahulugan ng mga sumusunod na mga salita. Rifle, mahabang baril. Batis, ito ay anyong tubig na may patuloy na agos. Magkalasog-lasog, pira-piraso. Sagpangin, sunggab, nagtatampisaw, nagbabad o naligo. Pangil, matulis na ngipin, patibong, pain o bitag. Handa na ba kayo sa ating kwento? Ang ating ikwento ay pinamagatang ang pakikipagsapalaran ni Pilandok. Ito ay isang pabula na sinulat ni Virgilio S. Almario at ginuhit ni Cora D. Albano. Isang hapon, mainit ang sikat ng araw kaya't nagpasya ang matalinong Pilandok na magpunta sa paborito niyang malinaw na batis upang doon magpalamig at uminom. Isang malaki at gutom na baboy ramo pala ang nakatago sa gilid ng malalabay na puno at naghintay ng anumang darating na maaring makain. Nang makita niya ang Pilandok ay agad na nagningning ang kanyang mga mata. Mabilis siyang lumabas at humarang sa daraanan ng Pilandok. Sa wakas, dumating din ang aking pagkain. Gutom na ako sa maghapong hindi pagkain, Pilandok. Kaya't humanda ka na dahil ikaw ngayon ang aking magiging hapunan. Ang tatawa-tawang sabi ng baboy ramo. Kitang-kita ng Pilandok ang matutulis ng ngipin at pangil ng baboy ramo. Takot na takot ang Pilandok dahil alam niyang sa isang sagpang lang sa kanya ay tiyak na magkalasog-lasog ang kanyang payat na katawan. Subalit, hindi siya nagpahalata. Kawawa ka naman, baboy ramo. Maghapon ka na palang hindi kumakain. Ang sabi na tila awang-awa nga sa kalagayan ng kausap. Pwede mo nga akong maging pagkain. Pero alam mo, sa gutom mong yan at sa liit kong ito, tiyak na hindi ka mabubusog sa akin. Ang dugtong pa nito.
Kung gayon, ano ang gagawin ko? Gutom na ako. Ang malakas na sigaw ng baboy ramo. Ha! Matutulungan kita riyan, baboy ramo. Ang sabi ni Pilandok habang mabilis na nag-iisip. Tao! Tao ang dapat mong kainin para mabusog ka. Sasamahan kita sa paghanap na isang taong tiyak na makabubusog sa iyo. Ang paniniyak nito. Ano ba ang tao? Tiyak ka bang mabubusog ako sa tao? Ang tanong ng baboy ramo. Ang tao ang pinakamabilis na hayop sa buong mundo. Ang sagot naman ng Pilandok. Mas mabilis pa kaysa sa akin? Ang tanong ng baboy ramo habang hinihipan at pinalalaki ang kanyang dibdib. Oo, malakas talaga ang tao. Subalit sa talas na iyong mga ngipin at pangil at sa bilis mong tumakbo, tiyak na kayang-kaya mong sagpangin at kainin ang tao. Ang pambobola ng Pilandok sa baboy ramo. Nahulog na nga ang baboy ramo sa bitag ng Pilandok. Paniwalang paniwala ito sa kanyang matatamis na pananalita. Kung gayon, samahan mo na ako sa tao at nang ako'y makakain na. Basta tandaan mo, kapag hindi ako nakakain ng tao ay ikaw pa rin ang magiging hapunan ko. Sabi ng baboy ramo sa Pilandok. Oo, basta ako ang bahala sa iyo. Tiyak na mabubusog ka, kaibigan. Ang paniniyak pa ng Pilandok sa baboy ramo. Naglakad-lakad nga ang dalawa sa kagubatan hanggang sa mapunta sila sa isang talon. Nakarinig sila ng tinig ng isang batang tila tuwang-tuwa sa paglangoy. Nakita nila ang isang batang lalaking nagtatampisaw sa batis na nasa ibaba ng talon. Iyan na ba ang tao? Susunggaban at kakainin ko na, ang mabilis na sabi ng baboy ramo. Kaibigan, hindi pa iyan ang tao. Sumisibol pa lang iyan kaya't hindi ka pa masisihan dyan, ang sagot ng Pilandok. Kung gayon, saan natin makikita ang taong gagawin kong hapunan? Ang naiinip na tanong ng baboy ramo. Doon sa gawing hilaga, ang sagot ng Pilandok. Nakakita sila ng isang taniman ng mga kamote. May isang matandang lalaking nagtatanim. Nakabaluktot na ang likod niya at nakalalakad na lamang sa tulong ng baston. Iyan na ba? Iyan na ba ang taong gagawin kong hapunan? Ayoko niyan! Payat at hindi ako matitinga riyan, ang sabi ng baboy ramo. Tama ka, kaibigan. Payat masyado iyan at hindi ka mabubusog dyan. Tira-tirahan na lang yan. Hindi iyan nababagay sa isang matikas na baboy ramong tulad mo, ang muling sabi ng Pilandok. Galit na ang baboy ramo. Kung gayon, saan ko makikita ang taong kakainin ko? Gutom na ako. Niloloko mo lang yata ako eh. Ikaw na lang ang kakainin ko. Ang gigil na sabi nito sa Pilandok. Huwag! Huwag, kaibigan! Hayon na ang taong laan para sa iyong hapunan. Ang sabi ng Pilandok, sabay turo sa isang matikas at matangkad na mga ngasong naglalakad sa gilid ng gubat. Tiyak na mabusog ka riyan dahil malaman iyan. At tiyak, hindi mo na gugustuhin pang kumain ng isang munting hayop na katulad ko pagkatapos mo siyang makain. Ang nakangising sabi ng Pilandok. Tama ka, Pilandok. Ito na nga ang hapunan ko. Ang sigaw ng baboy ramo sabay sugod sa nabiglang mga ngaso. Subalit nabigla man at natumba ang mga ngaso, ay mabilis pa rin itong nakabangon at napaputok ang dalang rifle, kaya tinamaan ang baboy ramo. Nakahinga ng maluwag ang tusong Pilandok. Ngayon siya nakadama ng matinding uhaw, kaya't naisip niyang muling bumalik sa batis upang ipagpatuloy ang naputol na pag-inom. Tahimik na uminom ang Pilandok nang bigla niyang naramdamang may sumunggab sa kanyang isang paa.
Paglingon niya ay nakita niya ang buhayang nakailang beses na niyang nalinlang. Alam niyang galit sa kanya ang buhaya, pero galit din siya rito dahil sa lagi siyang pinipigilang uminom sa batis. Sa halip na magsisigaw sa sakit, ay mabilis na umisip ng solusyon ang matalinong pilandok. Hay nako buhaya! Kawawa naman ang buhayang ito. Hindi niya makilala ang pagkakaiba ng patpat sa paa ng isang usa, ang tila ng uyam na sabi ng pilandok. Subalit hindi siya binitiwan ng buhaya. Sanay na kasi itong naiisahan ni pilandok, kaya ngayon ay natuto na siya. Baka isa na namang patibong ito ng pilandok. Subalit hindi tumigil ang pilandok. Buhaya, bulag ka ba? Patpat lang ang kagat-kagat mo. Heto ang paa ko oh. Ang malakas na sabi niya, sabay taas sa isang binti. Biglang binitawan ng buhaya ang kagat-kagat na paa ng pilandok. Akmang susunggaban na sana nito ang isang paang itinaas ng pilandok nang mabilis itong makalundag palayo. Sising-sisi ang buhaya. Naisahan na naman siya ng matalinong pilandok. Nasihan ba kayo sa ating kwento ngayon? Narito ang ilang mga katanungan na ating sasagutan sa ating kwento. Unang katanungan. Sino sa sumusunod ang hindi kabilang sa mga pangunahing tauhan sa pabula? A. Pilandok. B. Buwaya. C. Ahas. At D. Baboy ramo. Isulat ang inyong sagot sa ating comment section. Inuulit ko ang ating unang katanungan. Sino sa sumusunod ang di kabilang sa mga pangunahing tauhan sa pabula? A. Pilandok. B. Buwaya. C. Ahas. D. Baboy ramo. Marami pala ang nasihan sa ating kwento, kasali na si Jed Christian at saka si Daniela. Marami rin ang nakakuha ng ating tamang sagot. Ang ating tamang sagot ay letter C. Ahas. Pangalawang katanungan. Handa na ba kayo para sa ating pangalawang katanungan? Sino ang itinuro ni Pilandok na siyang magiging pagkain ni Baboy Ramo? A. Bata. B. Matanda. C. Buwaya. D. Mangangaso. Pangalawang tanong. Sino ang itinuro ni Pilandok na siyang maging pagkain ni Baboy Ramo? A. Bata. B. Matanda. C. Buwaya. D. Mangangaso. Marami pa rin ang nakakuha ng tamang sagot sa ating kwento. At ang tamang sagot ay letter D. Yung mangangaso. Ang galing naman ni Maria Cahel Argiles, Analisa Delano, at saka ni Redenia. Pangatlong tanong. Hindi kinain ng Baboy Ramo ang mga ngaso. Bakit kaya? A. Dahil mabilis nitong napaputok ang dalang rifle at natamaan ng Baboy Ramo. B. Dahil tumalon ito kaagad sa batis at lumangoy. C. Dahil kinaibigan niya ang Baboy Ramo. At D. Dahil mabilis itong tumakbo papalayo. Lahat yata ng nag-comment sa ating comment section ay tama ang sagot. Ang ating ikatlong tanong, ang tamang sagot ay letter A. Magaling! Ikaapat na tanong. Kapag nalaman ng ibang hayop ang sanhi ng pagkamatay ng Baboy Ramo dahil sa panlilinglang ni Pilandok, ano kaya ang kanilang gagawin? A. Sasaktan o gaganti sila kay Pilandok? B. Pupurihin nila si Pilandok sa kanyang asawa? C. Iiwas sila at hindi na makipagkaibigan o lalapit kay Pilandok?
D. Kakaibiganin nila si Pilandok. Pang-apat na tanong, kapag nalaman ng ibang hayop ang sanhi ng pagkamatay ng baboy ramo dahil sa panlilinlang ni Pilandok, ano kaya ang kanilang gagawin? A. Sasaktan o gaganti sila kay Pilandok? B. Pupurihin nila si Pilandok sa kanyang asawa? C. Iiwas sila at hindi na makikipagkaibigan o lalapit kay Pilandok? D. Kakaibiganin nila si Pilandok? Iba-iba ang sagot ng ating mga listeners at viewers. May sumagot ng A, may sumagot ng C, at may sumagot ng D. At ang tamang sagot ay letter C. Iiwas na sila kay Pilandok. Ano kaya ang moral lesson ng ating story? Ano kaya ang moral lesson ng ating kwento ngayon? Pero bago natin sagutin yan, meron pa tayong panglimang katanungan. Naisahan na naman ni Pilandok ang buwaya. Ano kaya ang mangyayari sa susunod na mag-cruise uli ang landas ng dalawa? A. Hindi na pakakawala ng buhay ng buwaya si Pilandok? B. Iiwas na lamang ang buwaya kay Pilandok? C. Magiging magkaibigan na si Pilandok at ang buwaya? At letter D. Muli na namang maiisahan ni Pilandok ang buwaya. Ikalimang tanong, naisahan na naman ni Pilandok ang buwaya. Ano kaya ang mangyayari sa susunod na mag-cruise uli ang landas ng dalawa? A. Hindi na pakakawala ng buhay ng buwaya si Pilandok. B. Iiwas na lamang ang buwaya kay Pilandok. C. Magiging magkaibigan na si Pilandok at ang buwaya. At letter D. Muli na namang maiisahan ni Pilandok ang buwaya. At ang tamang sagot sa ikalimang tanong ay letter A. Marami ang nakakuha ng tamang sagot. Luis Edward, Maria Cahelparin at si Brian Kaiser. Magaling ang ating mga listeners at viewers dahil nakuha nila ang mga tamang sagot. Ano kaya ang moral lesson ng ating kwento ngayon? Pakisulat sa ating comment section. Hintayin ko ang masagot ninyo. Ano kaya ang moral lesson ng ating kwento ngayon na pinamagatang ang pakikipagsapalaran ni Pilandok? Dapat ayon kay Rihanna Chloe Dinson, dapat maging mabait at magmahal sa kapwa? Okay. Ang moral lesson ng ating kwento ay magiging maingat tayo sa pakikitungo sa mga taong tuso at manluloko upang maiwasang maging biktima nito. Yan ang ating kwento sa umagang ito, ang pakikipagsapalaran ni Pilandok. Ako po si Ginang Arlene Humamoy ng Casilak National High School. Maraming salamat sa pakikinig at panonood. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Maraming salamat po, Ma'am Arlene Humamoy of Casilak National High School. Ayan, napakaganda ng storya na pinamagatang ang pakikipagsapalaran ni Pilandok na may magandang moral o may lesson tayo natutunan ngayong umaga, maging maingat sa pakikitungo sa mga taong puso at manluloko upang maiwasang magbibiktima ng mga ito. Ayan, so dapat mahimutang ka ng discerning kayo sa mga tao nga nasa ato ang palibot na dito magpatakaw ka na itang panuban sa ilaha o mga kailangan masuta nato sila kahit papano if they're a good person or not, so that we will be influenced by good persons only. Ayan. So maraming salamat po, Ma'am Arlene, once again with your wonderful story at sa iyong pakikilahok dito sa ating special edition ng ating Unlimited Stories for Reading the Lights, the School Head Edition. Ayan po, maraming salamat and congratulations. Now, this time po, magpapatuloy tayo sa ating pagkukwento ngayong umaga na ang ating, o dadako tayo sa ating tinatawag na mga kwento ng mga bayani. Ayan po. So, this time, meron tayong
meron tayong mapapakinggan na isang magandang istorya ng ating mga story readers na dili gid siya basta-basta kay atuad yung mga principals and school heads nato din sa Panabo City Division. Ayan po, dadako tayo sa ating pangalawang segment ngayong umaga, ang ating kwento ng mga bayani. Ayan po. Now this time, I will be reading to you the very details of our storyteller this very morning na maghahatid sa atin ng isang kwento ng mga bayani dito sa ating bansang Pilipinas. Ayan po. Now this time, tayo po ay makaka-witness ng isang magandang istorya. Ang kanila pong reading program ay tama. Ibig sabihin, tanan makabasa. Ayan po. At ang kanyang storya na ibabahagi sa atin ngayong umaga ay ang ikalawang yugto ng talambuhay ni Melchora Aquino. Ayan po ang ating bayaning Pilipino. Please help me welcome in our special edition here, in our school head edition here in Unlimited Stories for Reading Delights. Please help me welcome, coming from Consolacion Elementary School, Ma'am Christy M. Pantonial. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Magandang umaga mga bata at sa lahat ng mga nakikinig at nanonood ngayon sa ating programa. Noong nakaraan ay napag-alaman ninyo ang unang edisyon ng Talambuhay ni Melchora Aquino. Ngayong araw na ito ay atin itong ipagpapatuloy. Ako nga pala si Ginang Christy M. Pantonial at ako ang maghahatid sa inyo ng ikalawang yugto ng Talambuhay ni Melchora Aquino. Handa na ba kayo? Magaling! Bago natin ipagpatuloy ay magbabalik-aral po muna tayo. Aalamin natin kung inyo pang naaalala ang mga nangyari sa nakaraan. Maari niyo pong ilagay sa ating comment section ang inyong mga kasagutan. Titik lang po ang inyong ilagay sa inyong komento. Handa na ba kayo? Umpisahan na natin. Unang tanong, ilang taon na si Melchora Aquino nang pangunahan niya ang katipunan? Ilang taon na si Melchora Aquino nang pangunahan niya ang katipunan? A. 84 o 84, B. 85 o 85, C. 86 o 86, o D. 87 o 87. Ilagay nyo na ang inyong mga sagot sa ating comment section. Okay, may nakikita na akong mga kasagutan. Tingnan natin kung kayo ba ay nakakuha ng tamang sagot. Ang tamang sagot ay letter A, 84 o 84 ang edad ni Melchora Aquino nang pangunahan niya ang katipunan. Magaling! May mga nakakuha ng tamang sagot, katulad ni Mark at ni Orpha May. Very good. Now, pangalawang tanong. Kilala ng lahat sa tawag na patlang si Melchora Aquino. Kilala ng lahat sa tawag na patlang si Melchora Aquino. A. Tandang Seri, B. Tandang Saro, C. Tandang Sora, o D. Tandang Soro. Ang tamang sagot ay letter C. Tandang Sora. Si Melchora Aquino ay kilala din sa tawag na Tandang Sora. Magaling, marami ang nakakuha ng tamang sagot, katulad ni Ma'am Maureen Louis Salahib at ni Maria Cahel Arguelles. Kaya ngayon naman, bago natin ipagpatuloy, ay aalamin muna natin ang mga kahulugan ng mga piling salita na gagamitin natin mamaya sa ating talas salitaan.
Katipunero. Ang ibig sabihin ng katipunero ay miyembro ng katipunan o kasapi sa KKK na pinamunuan noon ni Andres Bonifacio. Kinaladkad. Ang ibig sabihin ng salitang kinaladkad ay marahas, buong lakas at naghihirap na paghila o pagbatak sa tao, hayop o bagay. Bapor. Ang salitang bapor ay nangangahulugang malaki at modernong sasakyang pantubig o pandagat. Ininda. Ang ibig ipakahulugan ng salitang ininda ay tiniis. At ang panghuli, impostor, na ang ibig sabihin ay sinungaling. Handa na ba kayo sa pagpapatuloy ng talambuhay ni Melchora Aquino? Umpisahan na natin. Kapag napagawi sa banlat ang mga hinahabol na katipunero, itinatago sila ni Tandang Sora sa malaking tindahan ng kanyang anak na si Juan. Kapag nauubusan na ng pagkain ng mga katipunero, ay sako-sakong bigas ang ipinapadala ni Tandang Sora kay Andres Bonifacio. Upang di gaanong mahalata ang pagtulong, ipinadala ni Tandang Sora ang mga kalabaw niyang pansaka upang may maipang-araro ang mga kaanak ng mga sundalong Pilipino. Tanong: saan itinatago ni Tandang Sora ang mga katipunero? Saan itinatago ni Tandang Sora ang mga katipunero? A. Tindahan. B. Bahay. C. Paaralan. O D. Parke. I-comment niyo na po ang titik ng inyong sagot. Tingnan natin. Ang tamang sagot ay letter A. Sa tindahan itinatago ni Tandang Sora. Magaling, may nakakuha ng tamang sagot katulad ni Jules Albert at ni Andrea Beatriz. Magaling, magaling, magaling. Pangalawang tanong. Ano ang ibinibigay ni Tandang Sora kapag nauubusan na ng pagkain ang mga katipunero? Ano ang ibinibigay ni Tandang Sora kapag nauubusan na ng pagkain ang mga katipunero? A. Ulam. B. Bigas. C. Kanin. O D. Gulay. I-comment niyo na po ang inyong mga sagot. Okay, ang tamang sagot ay letter B. Bigas. At may nakita akong nakakuha ng tamang sagot, kuya, katulad ni Maria Cahel Argilis. Magaling. Ipagpatuloy na po natin. Ang pagtulong ni Tandang Sora sa mga katipunero ay walang hinihintay na kabayaran. Para kay Tandang Sora, dapat na tumulong ang bata at matanda, mayaman at mahirap man, sa ikalalaya ng lipunan. May mga Pilipinong doble kara, isang tapat at isang impostor. Sa inggit na tinatamasang kaginawaan sa buhay, may nagbulong sa mga Kastila ng lihim na pagtulong ni Tandang Sora. Upang makatakas, pinayuhan ni Bonifacio na dalhin kaagad ni Tandang Sora sa Novaliches ang lahat ng kaanak niya. Sumunod si Tandang Sora, pero higit na mabibilis ang mga Kastila na nahuli sila sa daan. Sunod-sunod na investigasyon ang naganap. Dinala siya ng mga Kastila sa Pasong Putik, hinatak sa kumbento ng Novaliches at kinaladkad sa Cuartel de España. Pero kahit napiliting magsalaysay ng katotohanan, ay walang narinig na anuman kay Tandang Sora. Para sa matanda,
Ang lihim na pagtulong sa mga katipunerong kababayan ay sagradong sikretong dapat pangalagaan. Tanong, saan kinaladkad si Tandang Sora? Saan kinaladkad si Tandang Sora? A. Cuartel de America. B. Cuartel de España. C. Cuartel de Japon. O D. Cuartel de China. Ilagay niyo na po sa comment section ang inyong mga sagot. Tingnan natin kung kayo ay nakakuha ng tamang sagot. Ang tamang sagot ay letter B. Cuartel de España. Magaling, marami ang nakakuha ng tamang sagot. Katulad ni Adrian, ni Mark, ni Alexia, at ni Diane Therese. Magaling. Sa sobrang galit ng mga Kastila, ipinatapon si Tandang Sora sa Guam sakay ng bapor na Kumpanya Maritima. Ininda ni Tandang Sora ang paglayo niya sa bansang minamahal, pero naniniwala siyang dapat lang harapin ang anumang bagay na dumarating sa ating buhay. Matapos ang digmaan, nakabalik si Tandang Sora sa kanyang bansa, sakay ng barkong SS Uranus. Bagamat wala na ang karangyaan ng buhay na dati tinatamasa, nagmistulang pulubi si Tandang Sora sa pagbalik niya sa banlat. Kahit na mahirap, naniniwala pa rin siyang marangya at maligaya siya kung kasama ang mga kaanak at kababayan sa bansang kaniyang sinilangan. Namatay si Melchora Aquino Ramos o kilala sa tawag na Tandang Sora noong taong 1919 ng 107 o 107 taong gulang na. Inilibing siya sa mausoleo ng mga veterano ng Rebolusyong Pilipino sa Sementeryo del Norte. At dyan po nagtatapos ang ikalawang edisyon ng Talambuhay ni Melchora Aquino. At may mga katanungan pa po tayo. Unang tanong, saang lugar ipinatapon si Tandang Sora? Saang lugar ipinatapon si Tandang Sora? A. Guam. B. Germany. C. Guimaras. O D. Guatemala. Ang tamang sagot ay letter A. Guam. Magaling at nakuha ni Rian de Cruz at ni Eilish Diaz ang tamang sagot at marami pang iba. Pangalawang tanong, anong pangalan ng barkong kanyang sinakyan pauwi sa Pilipinas? Ano ang pangalan ng barkong kanyang sinakyan pauwi sa Pilipinas? A. SS Uranus. B. SS Saturn. C. SS Jupiter. O D. SS Mars. Pakilagay po sa comment section ang titik ng inyong sagot. Ang tamang sagot ay letter A. SS Uranus at marami ang nakakuha ng tamang sagot. Katulad ni Maria Cahel, ni Danuel, ni Eileen at marami pa pong iba. Ilang taon na si Tandang Sora nang siya ay namatay? Ilang taon na si Tandang Sora nang siya ay namatay? A. 105 o 105. B. 106 o 106. C. 107 o 107. O letter D. 108 o 108. Ang edad ni Tandang Sora nang siya'y mamatay ay letter C. 107 o 107. At may mga mangilan-ngilan na nakakuha ng tamang sagot. Katulad ni
Maria Cahel, ni Jules Albert, ni Daisy Ann, at iba pa. Pang-apat na tanong, anong hayop ang nabanggit sa ating kwento? Naalala niyo pa ba kung anong hayop ang nabanggit sa ating kwento? A. Aso. B. Kalabaw. C. Pusa. O D. Baka. Pakilagay po ng titik ng inyong sagot sa ating comment section. Ang hayop na nabanggit sa ating kwento ay walang iba kundi ang kalabaw, letter B. At may mga nakakuha pa rin ng tamang sagot. Magaling, magaling, magaling. Panguling katanungan. Sino ang binansagang Tandang Sora? Sino ang binansagang Tandang Sora? A. Melchora Rojas. B. Melchora Marcos. C. Melchora Bonifacio. O letter D. Melchora Aquino. Ang tamang sagot ay kilala din sa tawag na Tandang Sora si Melchora Aquino. Magaling, Rian Joyce, Haina, at si Adrian Beji at marami pa pong iba. Ano ang gintong aral ng ikalawang edisyon ng Talambuhay ni Melchora Aquino? Ang gintong aral ay, bata ka man o matanda, mayaman o mahirap, makatutulong ka pa rin sa iyong kapwa-tao at sa iyong bayan. So, pakatandaan natin ang aral ng buhay ni Melchora Aquino. At dyan po nagtatapos ang aking paghahatid sa inyo ng kwento. Hanggang sa susunod po at naway may natutunan kayo sa ikalawang edisyon ng Talambuhay ng ating bayaning si Melchora Aquino o kilala din sa tawag na Tandang Sora. Maraming salamat po. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Maraming salamat po, Ma'am Christy Pantunel, Principal of Consolacion Elementary School, na nagpahagi sa atin ng isang kwento ng mga bayani sa ikalawang yugto ng Talambuhay ni Melchora Aquino. Ayan po, napakaganda po ng moral ng lesson or moral ng kaniyang story na binahagi sa atin this very morning. Bata ka man o matanda, mayaman o mahirap, nakakatulong ka pa rin sa iyong kapwa-tao at sa iyong bayan. Ayan, every one of us can be a help in our nation. Every one of us can be a help even in the little things sa ating mga pamilya, sa ating mga schools, at sa lahat po ng ating mga pwede pang matulungan. So, hindi kailangan maraming pera, hindi kailangan ng masigarbong kayamanan upang tayo ay makatulong even in our own little way. Kahit bata pa tayo o ano ba ng status natin sa ating life, then tayo ay makakatulong if we decide to help to others. Ayun po, maraming salamat po once again, Ma'am Christy, for being with us today in our special edition here in Unlimited Stories for Reading Delights, the School Head Edition. Ayan po. Now this time, para po sa ating pinakahuling storyteller this very morning. Ayan, isa din siyang bigating na school head dito sa ating Panabo City Division. Ayan po. At ibabahagi niya sa atin ang kwento coming from K to 3 English story. Ayan po. Please help me welcome our last storyteller this very morning. The story that she is going to give to us today is entitled Terrence Turtle New Home. It is written by T. Albert and illustrated by maillustration.com. Ayan. Please help me welcome, coming from Narciso Galapin Elementary School, Ma'am Irene Petal Corin.
Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Hello, good morning. Welcome to another edition of the Panabo City Unlimited Reading Delights. I am Irene Pital-Carin from Narciso B. Galapin Elementary School, and I'm very happy to be sharing with you a story. And together with me is our student from Narciso B. Galapin Elementary School, Nelson Angela Evarola. So hello Nelson, and hello sa tanan nga naminaw karon ug nag-watch karon. Okay, so I have here a friend, no? Kisa may nagkaila ani? Kaila ba mo ani? Okay, kisa nagkaila ani? Okay, here. Very good, no? Turtle. This is a turtle. And now the story that I am going to share with you is about Terrence Turtle's new home. So are you ready? Okay. So the title of the story is about Terrence Turtle's New Home by T. Albert. But before that, we are going to know first places found in the story. First, we have pond. It's a small body of still water formed naturally or by hollowing or embanking. The word is pond. The second word is mountain. Again, mountain. It's a large natural elevation of the Earth's surface rising abruptly from the surrounding level. The word is mountain. The third word is shore. Shore. The land along the edge of a sea, lake, or other large body of water. The word is shore. The next word is forest. Forest. It's a large area covered chiefly with trees and undergrowth. The word is forest. And we also have the last word, town. Town. An urban area that has a name, defined boundaries, and a local government, and that is generally larger than a village and smaller than a city. The word is town. Are you still there? And are you ready? Okay, and now let's start the story. On a huge mountain in a big forest, there was a medium-sized meadow and a small pond. In this small pond lived Terence, the turtle, and his two best buddies, Sam and Sally Swan. Now I'm gonna ask you, who were Terence, Sam, and Sally? Who were Terence, Sam, and Sally? I think Nelson is here with us. Letter A, a turtle and swans. B, a rabbit and turtles. C, a turtle and rabbits. D, a turtle and piglets. What's your answer? For those who are watching with us, you can type in your answer. And the correct answer is letter A. Very good. Brian Kaiser, thank you very much for your answer. How about Nelson? I'm pretty sure that Nelson has the same answer with Brian. And now let's continue. Oh, you may think it odd that a turtle and swans were buddies. Really true friends. But I assure you, they were. Every day, the three of them would search the pond for food, swim together, and play games.
and tell stories on the shore. When it got dark, Sam and Sally would return to their nest under a large tree, and Terence to his den on the shore by the tree. Wow, they are really best of friends. And now let's continue with the next question. Who were Terrence's best buddies? Who were Terrence's best buddies? A. Sam and Sally Bats. B. Sam and Sally Ducks. C. Sam and Sally Swans. D. Sam and Sally Pigeons. Let me see, or online, let me see. Your answer is letter C. Letter C. How about you, Nelson? Okay, very good. Okay, let's continue. One year, there was very little rain and the pond began to dry up. The three friends were concerned and talked about what they should do. We should stay here, said Terence. The rain always comes and the pond has been our home since we were born. I don't think the pond will last, said Sally. I think we need to find a new home, said Sam. Then Sam flew away in search of a new pond. After several days, Sam returned to find the pond almost dry and his friends not doing well at all. Sam! Terence shouted excitedly. We are so glad to see you. The pond is almost dry. Sally is hungry and scared, and my shell is starting to crack. Did you find a new home? Yes, said Sam. It is a beautiful, but very far away, and I don't know how we'll get there. The three talked for a long time. Then Terence said, I will stay here and dig deep into my den, and the two of you, my true friends, fly to your new home. No! Shouted Sally. We will all go. There has to be a way, said Sam. The three sat under the bright sun in silence, thinking of a way to get to the faraway pond. Before I will move on, I would like to ask you this question. Why did the three need to find a new pond? Why did the three need to find a new pond? A. Because they had enemies. B. Because they wanted a new place to live. C. Because the pond was too small for them. And letter D. Because there was a little rain and the pond began to dry. What's your answer, Nelson? Yes, very good. Your answer is letter D, because there was a little rain and the pond began to dry. Thank you and congratulations for that. And now let's move on to the next part of the story. I know how to do it, shouted Terence. See that stick? He said to Sam. Sally, and you will each take an end in your bill, and I will bite it in the middle. Then you can fly to our new home while I hang onto the stick. We can all be together again. Again, the three sat in silence, thinking about Terrence's idea. It will work, said Sally. I agree, said Terence. Maybe, said Sam.
Sam looked at Terence and Sally for a few minutes and said, "Yes, I think it will work, but none of us can talk or open our mouths no matter what. Does everyone understand? Does everyone agree?" "Yes," said Sally. "I agree too," said Terence. "Terence," Sam firmly said, it's most important that you do not talk or open your mouth. Remember, you can't fly." "I understand," said Terence. Within minutes, Sally and Sam each had the stick firmly held in their bills. Sam opened his mouth and beat down on the stick. They were off. Sally Swan and Sam Swan flew side by side, separated by a stick, with Terence Turtle hanging in the middle. It was a very strange but funny sight. As they flew, climbing higher and higher, no one dared to talk or open their mouth. Faster and faster, higher and higher, Sally and Sam flew. Terence was terrified. What was Terrence's reaction as Sam and Sally flew faster and higher in the sky? What was Terrence's reaction as Sam and Sally flew faster higher in the sky? A. He was sad. B. He was happy. C. He was terrified. D. He was overwhelmed. What's your answer? Very good. I can see here Danielle Flores Aquiatan. And we have also here Diane Therese Abella. Okay, the answer is letter C. He was terrified. Congratulations and thank you for your answer. As they passed over a town, they could hear the people talking and laughing. "Look up the sky! Look up in the sky!" shouted one boy. "What is it?" asked another. As people looked up and they began to laugh at the strange sight. They laughed, whistled, hooted, and hollered at the silly swans carrying a turtle on a stick. What do you think if you can see something like that up in the sky? What will be your reaction then? And now let's continue. Terence heard all the noise, and I think he was distracted, right? But couldn't look down to see what was going on. Ignoring the that Sam had given him, he opened his mouth to ask him what was happening. And before he could say a word, he was falling and looking up at his flying friends. Uh-oh. Oh, don't worry. Terence didn't get hurt. You see, they were close enough to their new home. So Terence fell into the big, deep pond. But not listening to his friend could have ended it differently for him. And of course, for us, we also need to listen to our parents, right? So, while listening in the story, what have you learned from the story? What have you learned from the story? Is it important that we need to listen to people with much wisdom than us? Right? So let's move on, and I'm going to ask you questions that could further let you understand the story. And I want you to
Write your answer on the box if you are online over Facebook page, or maybe you can have with your own paper. So for question number one, what is the title of the story? What is the title of the story? A. Terrence Turtle's New Home. B. Terrence Turtle's New Pond. C. Terrence Turtle's New Body. And D. Terrence Turtle's New Destination. What is your answer? And let me see your answer here. We have letter A, Terrence Turtle's New Home. Thank you so much for your answer. If your answer is correct, put a check in your paper. Second question, question number 2. Congratulations, Rian De Cruz, Jules Albert Vergara, and we have here Maria Cahel Arguelles. Thank you so much for your correct answer. Question number 2. What did Sam and Sally use to fly Terrence to their new home? What did Sam and Sally use to fly Terrence to their new home? A. Leaf. B. Rope. C. Stone. D. Stick. Let me see your answer. Your answer is letter D. Your answer. Thank you so much, Nelson, for your correct answer. And also, congratulations to, we have here Janelle Doliente, Maria Cahel Arguelles, Catherine Minoras, Hazel Dane Flores from Narciso Bigalapin Elementary School. You got the correct answer. Letter D. Question number 3. Who among the 3 friends flew away to search for a new pond? Who among the 3 friends flew away to search for a new pond? A. Sam. B. Sally. C. Terrence. D. All of the above. A. Sam. B. Sally. C. Terrence. So what's your answer, Nelson? A. Sam. Very good. Nelson got the correct answer. Letter A, Sam. And also, we would like to congratulate Andre Galaria. No, wait. I'm going to check in here. We also need to congratulate those learners watching us online who got the correct answer. We have here Annalisa Castro. We have also Catherine Minoras. Thank you so much for your correct answer. Next, question number 4. Why did Sam and Sally Swans keep on reminding Terrence not to open his mouth while they are flying to their new home? Why did Sam and Sally Swans keep on reminding Terrence not to open its mouth, while they are flying to their new home? A. Because he cannot fly. B. Because he cannot talk. C. Because he cannot swim. D. All of the above. What's your answer, Nelson? A. Because he cannot fly. Your answer is letter A, and you got it correct. Very good. And also, we have here Ridinia May Divina Gracia, Haina Akar Mohammedan, and we also have Princess Anne Comendador, Lloyd Navarro, and of course, Ma'am Maureen Salahid from Narciso Bigalapin, and Van Shell Dundoy. Congratulations. And now, I have a very important question for the last question. What do you think will likely happen to Terrence if he fell on the ground and not into the pond?
What do you think will likely happen to Terence if he fell on the ground and not on the pond? What do you think, Nelson? Terence will get hurt. Come again? Terence will get hurt. Terence will get hurt. Very good, of course, right? And we also have here answer and from Andre Galaura. Terence will break his shell. Very good. We have there's another one from Idrik Alyaw Adlawan. You know what's his answer? RIP. RIP. Magiging rest in peace na daw si Terrence, no? That's so funny. Okay. And also we have here Rose Pontilar from Ao Florendo Elementary School. Um, we have also here the answer. I think he will die because it said his shell will be cracked from Rian de la Cruz. Then we also have here a coffin meme. Oh, so that's very, no, that's very important that Terrence should really, really listen because Terrence cannot fly. So, what do you think is the moral of the story? I've got two in here. The morals of the story. Number one, only when you are in trouble do you realize who your true friends are. And that's important and that's real, right? Your true friends will be with you in good times or in bad times. But if they are only with you in good times, they are not really your true friends. But if you can see those people around you, even in your most dark times in your life, they are your true friends. Second, hear all advice. Listen to good advice and heed wise counsel. And of course, for children like you need to listen to your parents and have the wisdom, no, have the wisdom to do what is right and to do the correct way, right? And how about you, Nelson? What did you learn from the story? You must always listen to you must always listen to your friends or parents' advice. Very good. Always listen to your parents and to those people na they are giving love for you, no? And to your teachers na you need to really listen to them. So I think that's the end of our story. I would like to say thank you to Nelson for being with us today. And of course, for all those who are watching right now over Facebook, thank you so much. And let's make this nation a country of readers. Always read a book and always inspire others to read a book. Thank you so much and God bless everyone. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Thank you, Ma'am Irene Pitalcarin of Narciso Galapin Elementary School, together with her pupil interactor, Nelson Angela B. Evarola. Yan po. So maraming salamat, Ma'am, for being with us in our special edition here and Unlimited Stories for Reading Delights School Head Edition. Ayan po, napakaganda ng kanyang story today, and it has a moral that says here, only when you are in trouble do you realize true friends, or who are the true friends? Who are those true friends that you have? And hear all advice, sabi niya dito. Listen to good advice. And of course, heed wise counsel that is coming from Imon Mark Land. Ayan po, maraming salamat for this moral. Of course, we can hear a lot of comments, we can hear a lot of things around us, but we need to filter what are the things that can benefit us, that can
do good to our lives. Ayan po, even sa mga advices na mapapakinggan natin. We cannot, dili ita hindi kita makapili ba kung kinsa bitaon ka ng pwede mag-comment, pwede maghatag ba ng iyang opinion, pero kita makapili kita kung unsa ang atoang kanang mas maayo para sa atoan. So we need to listen to those advices that are good for us. Ayan po. Maraming salamat once again, Ma'am Irene Pitalcurin, together with her People Interactive Nelson Angela B. Evarola. Ayan, maraming salamat po for being with us this very morning. At dyan po nagtatapos ang ating istorya ngayong umaga. Napakaganda po ng ating edition today. It's very challenging and we are congratulating in behalf of the Unlimited Stories Reading Delights TWGs, nagpapasalamat kami and we are extending our congratulations to all our school heads na nagrepresenta dito ngayon sa ating programa lang sa Unlimited Stories for Reading Delights. Ayan po, tunay nga na dako jud kayo ang kanang ato ipasigarbo dinhi sa Panabo City kay naa mo dinhi gipatigayon sa atoang mga leaders. Daghan kay salamat sa inyo, ma'am and sir. Truly, you are an inspiration to everyone. Ayan, kaya kay sa atong mga school heads and of course, ang atong mga teachers padayon jud kaayo nga magsalmot dinhi, maguban dinhi sa atong programa, ano mapadayon kini para sa kalambuan sa atoang kabataan. Ayan po. Now, this time, bago tayo magtuluyang magtapos this very morning, let me have a recap to you of our story readers this very morning. Ayan po. There are several school heads and principals who are with us this very morning and we are so proud of you, sir and ma'am, to be here. Ayan po. Thank you, Ma'am Maylene Castillo of San Pedro Elementary School. Ayan, virtual cup tayo. Another is congratulations also and thank you to Ma'am Jemima R. Di Pargine of Tagurot Elementary School. Ayan po. Thank you din, ma'am. To Ma'am Irene Pitalcurin of Narciso Galapin Elementary School. To Sir Julius I. Suelto of New Visayas Central Elementary School. To Ma'am Jean S. Pahaw of Sindaton National High School. And also to Ma'am Arlene A. Humamoy of Casilap National High School. At ang ating tagapagkwento ng ating kwento ng mga bayani. Of course, thank you din Ma'am Christy M. Pantonial of Consolacion Elementary School for being with us. Together with our people interactors this very morning, Precious Jean N. Talarok of Tagurot Elementary School, Nelson Angela B. Evarola of Narciso Galapin Elementary School, Michelle Jaime B. Masadas of San Pedro Elementary School, Antonia Luis Rendon Calderon of New Visayas Central Elementary School, and we also would like to acknowledge the person behind the handled radio and transistor radio kanina ng ating New Visayas Central Elementary School na siya ang nag-answer sa ato through radio. To Dexel Rapas, thank you then for being with us this very morning. Ayan po. And to all the parents who supported them, sa lahat po ng teachers na sumusuporta din sa ating mga estudyante para mahimugit silang kabahagi ng ating programa sa karong buntaga o bisan pa man sa mga umaabot pa ng mga biyernes na magkauban kita. And of course, we also wanted to acknowledge and we would like to thank also our TWGs dito po sa ating Unlimited Stories. Sila yun ang kugihan, gid kaayo nga nagauban sa atua, naga-work behind the scene para mahimo jung successful ang atong programa sa matag karon ug unya. We would like to thank Sir Charlie Aceron and of course Sir Roland Obeso, Ma'am Kimberly Absin, Ma'am David Love Ramos, Ma'am Jinly Muanya, Ma'am Lenny Pausal, Ma'am Aya Marie Cardona, and Ma'am Catherine Sale for being with us as our TWG this very morning. Another, we would like to thank also our Division Digital Media Production Team headed by Sir June Aguilon, our overall production, Sir Neil Michael Diazas, our floor director, Sir Tyrone Dohari, our technical director, Sir Januario Yamota, our station manager,
our executive producers, our schools division superintendent, Dr. Reynante Solitario, and of course, our assistant schools division superintendent, Ma'am Febigay Refamonte. And also, we would like to thank the Panabo Cable TV Channel 1, the Sir James Chu, and Ma'am Alexandra Chu. Ayan po, maraming salamat po for allowing us to air in the Cable TV Channel 1 here in Panabo City. Ayan po, maraming salamat. And of course, pagpapasalamat din tayo sa ating mga division, sa ating mga officials o DepEd officials dito sa Panabo City Division. Ayan po, headed by our Schools Division Superintendent, Sir Reynante Solitario, and of course, our Assistant Schools Division Superintendent, Ma'am Febigay Refamonte, to our CID Chief, Sir Januario Yamota, to our SDOG Chief, Ma'am Irene Añunuevo, to our Education Program Supervisor in English, as well as our Division Reading Coordinator, Ma'am Maria Perpetua Angelita G. Suelto, to our Education Program Supervisor in Filipino, Sir Peter Mijares, to our Education Program Supervisor in MTB, MLE, Ma'am Giovanni Aguilar, and to our Education Program Supervisor in Araling Palipunan, Ma'am Mariza V. Hayoma, sa lahat po ng ating Education Program Supervisor here in Panabo City Division. Nagpapasalamat din kami sa ating mga Public Schools District Supervisors, at sa ating mga public elementary and secondary school heads, sa lahat po ng ating mga magulang, ayan, sa ating mga guardians, sa lahat po ng ating mga learners, sa ating mga FB viewers natin, participants natin, sa lahat po ng ating nanunood dito sa ating Panabo or DepEd Panabo City YouTube channel at saka sa Facebook Live din natin, at sa lahat na nanonood sa atin sa Cable TV Channel 1. Maraming salamat po, at hindi din natin kakalimutan na pasasalamatan ang lahat po ng nakinig sa atin dito lamang sa New Visayas On Air 99.0 AM Radio for a Good Start. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagtangkilik at pakikinig dyan sa ating Himpapawid. Ayan po, maraming salamat po sa lahat na nag-involve sa ating ngayong umaga. And of course, wag din natin kalimutan na palaging mag-visit ng ating page dito sa ating Unlimited Stories for Reading the Lights page. Ayan po, ng Panabo City Division. Wag natin kalimutang mag-like, at mag-share po sa ating mga friends. Ayan. At dito nagtatapos ang ating pagsasama-sama ngayong umaga dito sa Unlimited Stories for Reading the Lights. See you again on our next Friday with our new sets of stories here once again in our Unlimited Stories for Reading the Lights with the partnership of TV Aralan of Panabo City Division. Daghan kayong salamat sa iyong kanunayong suporta nganhi sa atong programa. Again, I am your host for today. I am Ma'am Sheila Marie S. de los Reyes saying, when it is Friday, it's reading day. Continue to keep safe. God bless everyone. Bye-bye. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the Division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Makakayanan mo, mga unod
sa buhay ay malalagpasan to, basta't magtiwala. Tayo'y may pag-asa. Asahan mo, kami ay gagabay sa'yo. Liwanag ay abot sa anumang sulok ng mundo. Kami may tiwala, tunay na pinagpala. Kapag kakaisa ng bawat layunin ay makikita malasakit at ika'y diringgin. Ilalayo sa pangamba, ilalapit sa pangarap, pangarap na makamit ang kinabukasan. Sa kabila ng mga pinagdaraanan, patuloy sa pagbabahagi. Nakaan naman sa'yo at kana ng problema, ngunit kakapaya bawat isa. Makakayanan ko, makakayanan mo. Mga unos sa buhay ay malalagpasan to, basta't magtiwala. Tayo'y may pag-asa. Asahan mo, kami ay gagabay sa'yo. Liwanag ay abot saan magsulok ng mundo. Kami may tiwala, tunay na pinagpala. Sa palipas ng oras ng buhay, Baon-baon ang kaalamang hatid ng ating gabay. di magatubilis sa pagkamit ng ating hingin. Ikaw at ako, maghahayag ng palibagong mundo. Panibagong ito. Makakayanan ko, makakayanan mo. Mga unos sa buhay ay malalagpasan to, basta't magtiwala. Tayo'y may pag-asa. Asahan mo, kami ay gagabay sa'yo. Liwanag ay abot saan magsulok ng mundo. Kami may tiwala, tunay na pinagpala. Makakayanan ko, makakayanan mo. Mga unos sa buhay ay malalagpasan to, basta't magtiwala. Tayo'y may pag-asa. Asahan mo, kami ay gagabay sa'yo. Liwanag ay abot saan magsulok ng mundo. Kami may tiwala, tunay na pinagpala.